Puri po nga po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, ang Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po, kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Sa mga wala na pong ginagawa, ay tayo na po ay magsipasok dito po sa loob mga minamahal upang tayo na po ay makapagsimula sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At una po sa lahat mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, amen, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, maging sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved ordained preacher, amen, at sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live stream, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time profitable loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, mga beloved children. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat muli tayo po ay narito muli mga minamahal. Amen. Sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay ating pong Friday overnight worship mga minamahal. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay patuloy na pinagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen? Patuloy na binibigyan ng kalayaan, dakilang pagkakataon, privilege, mga minamahal. Natin po siyang malayang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Amen? Sa gawain ito, mga minamahal, marami pong himala ng ating pong pinakamalapayang Jesus. Amen? Sign, wonders, and miracles po, mga minamahal. Amen? Mga bulag, nakakita, mga pipi, nakapagsalita, mga bingi, nakarinig, mga pilay, pinalakad ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, mga kitungin, nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At ito po ay ating pong naranasan, mga minamahal. Amen? Ito po ay ipinaranas sa atin ng ating dakilang Diyos. Sa ating mga buhay, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Pinagaling ating lahat ng mga karamdaman, nilutas ating mga problema, mga minamahal, amen, ating mga pagsubok sa buhay, mga minamahal, tayo po'y pinalaya ng ating dakilang Diyos, amen, mula sa pagiging alipin, mga minamahal, amen, tayo po'y pinalayang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, amen, sapagkat wala naman po tayong ibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Lahat ng ating mga tinatangkilik, lahat kung ano ang meron sa atin, yan po, mga minamahal, ay hiram lamang natin. Amen? Pinahiram lamang sa atin ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Maging yung ating kaisa-isang buhay, mga minamahal, yan po ay ipinahiram ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Kahit ano po ang ating gagawin, mga minamahal, amen, upang mapasalamatan ang ating pong pinakamamalapayang Diyos sa kabutihan na ginawa sa ating mga buhay, mga minamahal, amen. Tatawag tayo sa ating pong pinakamamahal Jesus. Amen? Ating kukunin ang saro ng kaligtasan. Ating ipagtatrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Amen? Tayo po ay dadalo lagi, mga minamahal, sa gawain ng ating pong pinakamamahal Jesus na sinasabi ng Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Malapit na po
po, mga minamahal, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo po sa kanyang pagbabalik, tayo po ay madatnan na nakahanda, mga minamahal. Amen? Na ipinagtatrabaho ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, sa mga oras na ito, mga minamahal, tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating pong buong puso. Amen? Buong lakas at ng buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Bagamat ang iba sa atin, mga minamahal, ay pagod sa maghapong trabaho, amen? Sa paglalabada, pagkukontraksyon, pag-aasikaso ng mga negosyo, mga minamahal. Subalit, hindi po yan hadlang, amen? Hindi po yan hadlang upang ibigay natin sa ating dakilang Diyos, amen? Ang pinakamataas na pagpupuri, mga minamahal, amen? Yung oras kanina, ibinigay sa atin yan ng ating dakilang Diyos, amen? Ngayon ang oras ng ating dakilang Diyos na ating pusang papurihan, amen, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Wala po tayong ibang gagawin, amen, sa gabing ito, mga minamahal, kundi ang patuloy na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal. Bigyan tayo ng kumpletong sangkap, mga minamahal, amen, ng bibig, amen, upang ating gamitin sa pagpupuri, sa pag-awit ng makalangit na awitin, mga kamay upang ating ipalakpak, amen, ang katawan upang ating iindak, isayaw, makalangit na sayaw, yung ating pa, ating iindak, mga minamahal, amen, at ating pong italon, mga minamahal, ang ating pong, sabi nga po, mga galak tayo, mga minamahal, amen, kailangan may kagalakan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi po napipilitan po, mga minamahal, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng bagay na mahininga, kailangang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala pong exempted, mga minamahal, amen. Hindi po natin pwedeng ikatwiran, mga minamahal, na pagod tayo, mga minamahal, amen. Sapagkat, mga minamahal, kapag inuuna natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung kapaguran natin, amen, papalitan yan ng kalakasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang lahat po ay inihiling po na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas dalawang kamay, tayo po'y sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating pong hingin na tayo po, mga minamahal, ay gabayan, patubayan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Hallelujah. O mahal na Panginoong Jesus, maraming pong salamat sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong, sa dakilang pagkakataon. Pribileyo na pinagkala mo po sa bawat sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay sama-sama, nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpakumbaba. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoong, at patawarin sa lahat po ng aming pagkukulang. Ugasan mo po kami, linisin sa aming karumihan ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoong Jesus, aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabahin pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang pong buong sangbahayan. O mahal na Panginoong Jesus, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong pananambahan sa araw nito, mula po sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay po na patotoo, na iahahayag na yung mga pinagpalang mga anak, hallelujah. O mahal na Panginoong, sa mga papuring awitin, alay sa iyo na pinagpalang mga awit, hallelujah, sa pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, patuloy mo po kami, mahal na Panginoong Jesus, turuang maging matapat sa bahaging ito, at higit sa lahat sa iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay po patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibang bansa, mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay ka na sasakyan. Aming hinihiling, mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Patuloy mo po kami, mahal na Panginoong Jesus, samahan ang iyong kapangyarihan. Pagpalain mo po kami lahat, mahal na Panginoong Jesus. At sa una pong dalangin po ng aming pong mahal ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, hallelujah, sa makapayang pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng adlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po, mga minamahal, magpupuri po
po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at ating pong binibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, ating pong beloved brother Joshua Villarus. Amen. At kung wala pa po ang ating pong beloved kapatid, amen, tayo po muna mga minamahal ay mag-alay ng isang malumanay po na awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman na lupang tigas, higit sa lahat sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palat laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyon at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y hindi magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Nanatili hanggang wakas. Sa aking kahinaan, kung bakit mo tunay,
kapag ikaw langit ka pa. O Jesus, langin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay kong pagnaguwakas at ako'y iyong tinawag. Praise the Lord, hallelujah. Iiwan ang dusa, hirap, uuwi sa bayan Manila. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Praise the Lord, glory, hallelujah. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Ang buhay kong pagnaguwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayan Manila. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O Jesus, dalangin ko. Praise Lord, glory, hallelujah. O sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O Jesus, dalangin ko o sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Praise the Lord, hallelujah. Just a closer walk with Thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. I am
weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee. But there's Jesus, none but thee. When my feeble life is over, amen, hallelujah, time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shores, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Glory, hallelujah. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, who cares? Who with me my burden shares? None but thee. But there's Jesus, none but thee. Oh, when my feeble life is over, it's time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Glory, hallelujah. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasag.
tila ba wala nang katapsan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Praise Lord, hallelujah, hallelujah. Tanglaw sa aking landas, pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging ito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalangkan. Hirap at lungkot ay laging pasang, tila ba wala nang katapsan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas, pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan.
just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Glory! Hallelujah! Oh, He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan,
magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Wala na makilala kita, ang buhay ko anong saya. Praise the Lord, hallelujah. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, pag-ibig ko ng tapat sa'yo, gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo, gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo, gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga
mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, glory, hallelujah, dakila ka, isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. I'm looking more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. I love you So much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Though I'm on my way to heaven with my Savior by my side, never known a friend who'd be so kind and true. Each day's love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. Glory! I love Him more today than I did yesterday. I love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. I love you so much more than that or think I can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend that'd be so kind and true. Each day's love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or think and tell. And with the dawn of each new day,
just got to say I love him more today than I did yesterday. I love him more today than I did yesterday. I love him so much more than thought or think can take. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso't isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala ng pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Praise the Lord, hallelujah. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit ka bumabangon. Huwag mong isipin sa Diyos na buhay. Lumapit ka pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin wala nang pag-asa sa Diyos na buhay. Lumapit ka pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let's worship. Come, let us worship and bow down.
Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let's worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let's worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. just a sheep of His hand. I've waited so long, but it's so strong enough loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you brought through. I waited so long, now I see belong deep down in my heart. Anyone who didn't love you from the start. You in my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. Jesus, you put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now we'll live only simply to worship your name. I waited so long, but it's so strong enough loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled through. I've waited so long, now I see the lonely down in my arms, and they wonder they love you from the start. I was confused then, lost in the orbit, I was spinning around. You stopped me spinning and so let go. Glory, glory, hallelujah. No life was a purpose, left not a secret since I found you, Lord. Arms forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, but it's so strong loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart, and they want to love you from the start. I waited so long, but it's so strong in loving you. Glory, glory, praise the Lord, hallelujah. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Anyone who didn't love you from the start. I was
confused and losing the road without spinning around. Oh, you stopped the spinning and gave me a beginning from a solid ground. No left was a purpose, left out a circus since I found you, Lord. Arms forever, take me never, let me leave your word. I've waited so long, but it's always strong enough loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now it's you belong deep down. In the one that didn't love you from the start. Glory! I've waited so long, but it's always strong in that loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now it's you belong deep down. Ain't they one who love you from the start? If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then you'll have to tell the story. He's my brother, he's my king. I love my Jesus, love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Stand there on that morning, and my journey is complete. When I see the face of Jesus, and I bow down at his feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, he's my brother, he's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Praise the Lord, hallelujah. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at his feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for him grows stronger day by day. And if you ask me, I
will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Glory! Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change, glory, glory, hallelujah. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Create in me a clean heart, oh God. And renew your right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. And renew your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. Praise the Lord, praise the Lord. Renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa kinalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa kinalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalis
alisin ang Spiritong banal, paghariin ang galak na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mo tapat sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin ang Spiritong banal, paghariin ang galak na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat sa iyong harapan. Ang Spiritong banal, paghariin ang galak na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin, Spiritong banal, paghariin ang galak na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. It's so good, wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, glory, hallelujah. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't it wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Sadyang kay lapit mo sa akin, may glory, glory, hallelujah, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, glory! Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Glory, glory, praise the Lord, hallelujah. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y
ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sawin. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Okay, sarap pumawi-wiring magkalangin, puso mo'y umiilag sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagka damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Ang awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo itiin, hindi kayang tumbasan ng mga awiting makasalibutan. Buhay namin noon ay nagdurusa, ika'y masigalan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Okay, sarap umawir-wiring makalangin, puso mo'y umiinag sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagka damang-dama mo sa iyong inaawit, bubunyi patihal sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga witing makalangin, bang ligaya sa'yo itiin, hindi kayang tumbasan. Ano mang awiting makasalibutan, buhay namin o na nagdurusa, ngunit kayo masigal at masaya, magmula nang si Jesus makilala. La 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 la, umiinak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga witing makalangin, ibang ligaya sa'yo itiin, hindi kayang tumasan. Ano mang awiting makasalibutan, buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit kayo sigaw at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiinak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin,
ibang ligaya sa'yo itiin, hindi kayang tumbasan. Ano mang uwiting makasalibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papairin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari bago maging huli. At yung tagapin sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit kiganda. Masdan mo, naroon siya. Liwanag niya'y tangalaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Glory! Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kilapit na mangyari bago maging huli. Kaya't siya ay huwag tanggapin, at sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya tanglaw sa ating buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Praise the Lord, hallelujah. Liwanag niya tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Tignan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. We're together again, praising the Lord. Glory! We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Hallelujah, hallelujah. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya.
Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, praise the Lord, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, meron di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, glory. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, sisters? Glory, hallelujah. Yes, I'm blessed, I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, glory. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, for the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Glory! Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus
Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Glory! May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin si Jesus sa banal na templo, hindi siwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa siliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, hindi siwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Glory! Purihin sa tunog ng trompeta, awitin sa siliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang di siwitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Down from the mountain top, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. Glory, glory, hallelujah. If you love my Lord, stand up and tell me if you love my Jesus. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the rain at home beyond the sky. Start singing, you will never be more happy. In the glorious I do declare, for God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. Glory! It's going to be a meeting in the air, in a sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the rain at home beyond the sky. Such singing you will never be more than you. If glorious I do declare, for God's own Son will be the leading one, meeting in the air. Oh, do Lord, do Lord, do remember me. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Oh, do Lord, oh, do Lord, do remember me. Way beyond the blue. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me. Oh, do Lord, oh, do Lord, oh, do remember me.
Oh dear Lord, oh dear Lord, do remember me way beyond the blue. I've got a home in glory now that outshines the sun. I've got a home in glory now that outshines the sun. Glory! Got a home in glory now that outshines the sun. Way beyond the blue. Glory, hallelujah. Oh dear Lord, oh dear Lord, do remember me. Oh dear Lord, oh dear Lord, oh do remember me. Oh dear Lord, oh dear Lord, do remember me. Way beyond the blue. Hola, kalakad wag gumurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. O lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinayagan ni Jesus. Glory, ako'y nagagalak, pinayagan ni Jesus. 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 Umawit ng hallelujah, pinayagan ni Jesus. Binihag ng diablo, pinayagan ni Jesus. Binihag ng diablo, pinayagan ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinayagan ni Jesus. Binihag ng diablo, pinayagan ni Jesus. Binihag ng diablo, binihag ng diablo, pinayagan ni Jesus. Umawit ng hallelujah, glory. Ako'y nagagalak, pinayagan ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinayagan ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinayagan ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinayagan ni Jesus. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapak ng glory, glory, hallelujah. Mga luha, papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Purong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Turong ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa, amen, hallelujah. Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Kasdan mo ang ibon
kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ikaw'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-ayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Glory, glory, hallelujah! Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso kapatid, ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house. We bring the sacrifice of praise to the house. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy
Praise the Lord, purihin ang ating pinagkamamahal na Jesus. At dito natatapos sa ating pagpupuri sa pag-uwitin natin sa joyful songs. Mga minamahal tayo naman, ay darako sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-uwitin naman natin ng mga solemn songs. Mga malumanay na awitin habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo muna lang lahat ay muling manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinagkamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinagkamamahal na Jesus, sa dala ng beloved pastor, Will Distrudal Madam, maraming salamat sa pagkapalang pinagkala mo sa amin. Sa gabi ito, sama-sama ka namin mapapurihan, malulhati, masabat, mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at bago kami patuloy sa pagpupuri sa kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsasama mo, nagsisisi sa kami ng supungan sa aming mga nagawang karumihan, kalikuan, ito may sa isip, sa salita, sugo, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga maluman na awitin. Muli mo kaming samahan. Kailangan ka namin, mahal Panginoon, samahan mo kami ng isang mo bawat papuring awitin na aming iali para lamang sa iyo. Kasangkapanin mo ito, gamitin magsilbi ng spiritual na pagkapala, tanggapin mo ang aming kamapalugdan at hindi mo ulan ng kabuluhan pagdalo ng mga anak sa gabi ito. Puspusin mo kaming lahat, ipadama mo sa amin ang iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan na kailangan at sa undalan ng beloved pastor Will Distrudal Meda, amin ang nang ginakatugunan ang aming madalangin habang sama-sama na pinapalas niya tila sinasaway lahat. Madimonyo gawa ng kayo madalang. Balang sa pagkapuril, mas kasod. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamapin sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa aming beloved brother Joshua Villaruz. Amen. Sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At tayo po mga minamahal ay patuloy po magpuri sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nanarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-rati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Balit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang
pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawi. Umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang iibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Para sa iyo ang aking awitin. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Oh Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with frail humanity. You did not wait for me
to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, hallelujah. Oh Lord, give glory to your name, oh Lord, and your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Hallowed be thy name. Jesus, God, you reign, and you will never change. So Lord, forever you're the same. Hallowed be thy name. Oh Jesus,
Jesus, God, you reign. And you will never change, oh Lord. Forever you're the same. Jehovah Jireh, you supply my every need. Jehovah Rapha, perfect health you gave to me. Hallowed be thy name. Oh Jesus, God, you reign. And you will never change, so Lord, forever you're the same. Jehovah Jireh, you supply my every need. Jehovah Rapha, perfect health you gave to me. Oh, hallowed be thy name. Oh, Jesus, God, you reign. And you will never change, so Lord, forever you're the same. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat. Ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Nakilala ka, nakilala ka, nakilang pag-ibig mo. Nakilang ka, nakilang ka, nakilang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat,
lang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, oh Jesus. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang siyon pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik.
Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y naghihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati
sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa lalabhati at sakit. Ito'y aking tiisin hanggang sa'yo pagbabalik. God sent His Son, they call Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. God sent His Son, they call Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon, and empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, He holds my future, and life is worth the living just because He lives. And then one day I crossed the river. I'll fight like fire, war with faith. And then that's there gives way to victory. I see the light, the glory, and I know He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives,
Yes, I know He holds my future, and life is worth the living, yeah, because you live. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya'y natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana
kapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y manawag kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ng tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Sukat akala'y mababago mo ang buhay ko ito, ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paninimulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Nung una'y may nagsabi, mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay ko ito, ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paninimulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di
Sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paring ibinulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niya tunay. Nung una'y may nagsabi, mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasangkalaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. You laid your hand, mighty Lord, on the reins. Laid your wonderful hand
on the prairie. Lord, you put forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the waves. Laid your wonderful hand on the prairie. You poured forth the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the cloud, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the cloud. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the cloud, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the cloud. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. From the rising of the sun until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. Praise ye the Lord, all you servants of the Lord. Praise ye the name of the Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down, of the same the Lord's name is to be praised. Praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord, that is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Putyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko'y sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran. Upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig.
a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't there. I fooled a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I bet you're getting just a bit tired of falling around. Well, you try to love your way through life, but you're getting drowned. Ooh, why not try the Lord today? Just ask Him in your heart to stay, and you'll find Jesus' love to be the greatest thing that you ever found. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go, let me go. Jesus got it into my heart, He's got it to my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gugutom, pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayan. Hallelujah! Kaya't purihin ka, hallelujah, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, amen, sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay tinigis, bagong buhay ibinigis. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapago. Put your hand on the hand of the man who steals the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself and you can look at others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Every time I look into the holy book, I want to tremble. When I read about the part where the carpenter cleared the temple, for the buyers and the sellers were no different better than what I profess to be. And it causes me shame to know we're not the people we should be. Or put your hand in the hand of the man who steals the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Oh, take a look at yourself and you can look at the others differently by putting your hand on the hand of the man from Galilee. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do.
And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer that you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. And a deep eagle tower, He will crush that power and break the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower. Amen. Hallelujah. He gives me the power to tear down the work of the enemy. In a deep eagle tower, He will crush that power and break the power of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. Glory is the name of the Lord. Glory is the name of the Lord. Glory is the name of the Lord, the Most High. Glory is the name of the Lord. Glory is the name of the Lord. Glory is the name of the Lord, the Most High. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountains top, be glad. Shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all thy heart, with all thy soul, with all thy mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain top, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba?
kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay katipan, kapagitan ng iba, kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan sa malaking hukuman. May bayak ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bayak ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At dyan po natatapos mga minamahal ko yung ating congregational singing. Pag-awitan ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating mga pinakamamahal na Jesu Cristo. God bless your beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa panguna sa ating congregational singing, ang mga minamahal ko, hallelujah. At tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ng paglalahad ng mga buhay at mga pinagpala, mga patotoo ng ating mga minamahal na mga kapatid na pinagpala ngayon pong Friday overnight worship, mga minamahal. At bago lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagdadakila, inaukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesu Cristo. Muli nating bigyan ng masigabong palakpak. Pag sinabing masigabong, mga minamahal, kinakailan matunog yan, mga minamahal. Amen. At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay kambong ipinababot sa tao ng Diyos, to the man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, at ibang minamahal at ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda, patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories na ating beloved Mama Dear. Ang kanila pong pagtuturo sa atin ay talagang hindi po nawala ng kabuluhan, bagkos pinakinabangan po natin ng husto sa ating pong mga espiritual na buhay. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon para ang ating pong banal na iglesia, ating pong church, mga minamahal ko, ay patuloy na makapagmisyon, maipamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal at ably assisted po ng ating pong mga minamahal na mga manggagawa sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang kapwa manggagawa, their beloved co-pastoral workers, sa blessed evening ay ipinapabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran. At course sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating pong banal na gawain dito sa ating pong lugar, mga minamahal ko, via Facebook live streaming at maging sa ating mga followers sa ating YouTube channel at ang mga minamahal natin mga kapatid niyan, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi lamang mga minamahal ko nandito sa bansang Pilipinas, bagkos maging sa ibayong dagat, tayo po ay sinusubaybayan. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesu Cristo. Ang sabi mga minamahal ko ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Salmo, kabanatang 119, talata ay 148, mga minamahal ko, at ano yung ating pong ginagawang pag-overnight na ito, mga minamahal ko, ito po ay may basihan sapagkat nung sinulat nga mga minamahal ko ni Haring David, mga minamahal kong ang Salmo, mga binanggit niya po rito sa aklat ng Salmo 119, ang talata ay 148, mga minamahal ko.
Ang mga mata ko'y nanguna sa mga pagpupuyat sa gabi upang aking magunita ang salita mo. So mga minamahal ko, hallelujah, talagang si Haring David, alam po natin yan, mga minamahal ko, 7 times a day, nagpupuri, mga minamahal ko, sa mahal na Panginoon. At ang buhay ng isang anak ng Diyos, mga minamahal ko, ay talagang doon, mga minamahal ko, umiikot sa patuloy na praise and worship. Amen? Napakahalaga, mga minamahal ko, ng papuri, mga minamahal ko sa atin, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga, sabi nga ni Haring David, maging sa kalagitnaan ng gabi. Kagaya ng oras na ito, mga minamahal ko, at midnight, mga minamahal ko, siya po ay gumigising upang gunitain ang mga kagandahang loob ng mahal na Panginoon. Ang sabi rito, aking magunita ang salita mo. So nagbubulay-bulay si Haring David, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga banal na salita ng mahal na Panginoon. Kagaya ng ating pong ginagawa ngayon, mga minamahal ko, sari-sari, mga minamahal ko, ating pong talagang ginagawa. Inaalala po natin, mga minamahal ko, ang mga patutuong ito, inihahayag po natin. Amen? Amen? At ang mga salita ng mahal na Panginoon ay ating pong pinag-uusapan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang sa mga nabigyan ng pagkakataon na sila po'y makapagbahagi ng kanila pong mga patutuo at pasasalamat. Talagang mag-ready po tayo, mga minamahal ko, make it a point, mga minamahal ko, na maging blessing talaga, maging pagpapalang ating pong ilalahad ng mga pasasalamat. Sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, dapat talagang sumentro lamang, mga minamahal ko, sa mahal na Panginoon. Ano yung mga bagay, mga minamahal ko, na ginawa ng mahal na Panginoon, mula pa man din, mga minamahal ko, nung hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon. Paano tayo inilapit ng mahal na Panginoon sa atin pong banal na gawain? Sino ang kinasangkapan ng mahal na Panginoon? Ano ang mga bisyo, mga minamahal ko, na taglay-taglay po natin ng mga talagang panahon na hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon? Ano ang ating mga dating buhay? At ngayon, mga minamahal ko, ano na ang nangyari? Amen, yun ang mga isa rin sa mga talagang mahalagang parte ng atin po mga patutuo. Ano ang ginawa ng mahal na Panginoon sa atin? Ano yung mga pagbabago? Napag-usapan natin noong nakaraang pag-aaral, yung transformation. Pagbabago na naganap sa buhay ng isang anak ng Diyos. Amen? So yun po ang ating pong pupuntuhan. At huwag na tayong talagang magpaligoy-ligoy pa. Amen? Pakwento ang ating po mga patutuo. Huwag na po, mga straight to the point, mga diretso po doon sa pinakapunto, mga minamahal ko, upang talagang mabigyan po talaga ng diin yung mga dapat, mga minamahal ko, hallelujah, na ipatutuo po natin. Yung mga mahalagang parte, mga minamahal ko, ng ating po mga patutuo. So, akin na pong pinaganda ang mga first 5 sa ating mga beloved sisters. Maganda po ang ating beloved sister Elisa Munda Cruz, ating beloved sister Nida Bakuyag, ating beloved sister Hannah Villarus, ating beloved sister Miriam Reyes, at ating beloved sister Jonilyn Milan. At sa ating mga beloved brothers naman, maganda, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother John Carlo Rosario, ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Michael James Risuelio, at ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta. At yung mga sumusunod pa, mga minamahal ko, hallelujah, dito sa ating beloved sisters. Maganda mamaya, ating beloved sister Avelina Rosario, ating beloved sister Alma Milo, ating beloved sister Christian Bigaong, ating beloved sister Eileen Okasaki, at from Numbers 6 up to 8, mga minamahal ko sa ating mga beloved brothers, maganda ating beloved brother Edgar Ocampo, ating beloved brother Pedro Rosario, at ating beloved brother Joshua Villarus. So kung ready na po tayo, mga minamahal, at wag muna tayong pumosisyon na matulog dahil tayo po nasa overnight worship, mga minamahal ko. Alalahanin po natin parati ang talagang ipinapaalala dito sa Banana Pulpito na kapag tayo po'y nasa overnight worship, may kaakibat na
sakripisyo. So, kinakailangan po natin talagang magsikap na paglabanan ang mga antok na yan. Though, ang ating mga physical na mga pangatawan ay pagod sa trabaho. Amen? At yung mga ilang kapatid ay galing pa sa biyahe, pero hindi po yan, kumbaga, justification, hindi po yan dahilan para talagang mga minamahal ka, idiretso po natin yung ating tulog dito. Amen? So mga minamahal, worship with sacrifice. Yun po talaga mga minamahal ko ang pinapaalala po sa atin parate. So atin na pong formal na buksan atin pong testimony portion. Kung ready na po, atin pong beloved Sister Elisa Munda Cruz. At siya po isundan ng ating beloved Brother June Sabangan. Muli nating palakpakan ang ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Yan ba ang malakas? Pinakamalakas na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang gabi po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, at sa kanila pong mga beloved children. And we also remember the blessed memories and teachings of our dear beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapasos dahil ako'y muli po niyang kinahabagan na magpasalamat po sa ating pinakamamalapasos. Nagpapasalamat po ako ng lubos sa ating pinakamamalapasos dahil kinahabagan niya kami ng aking buong sambayan upang ayon po siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapasos dahil tunay po na tinuruan din po niya ako na magsuot ng may kabanalan at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil tunay po mga minamahal, hindi pa namin kilala noon ang ating pinakamamalapesos ngunit nag-provide po siya ng aming bahay kaya ito'y labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamalapesos at nagpapasalamat din po ako ng lubos sa ating pinakamamalapesos dahil kinahabagan din po niya aking bilabod na ama at ang aking bilabod bunsong kapatid na lalaki mga minamahal. Tunay po na ang aking bilabod na ama at kapatid na bunsong lalaki ay wala na din po dito mga minamahal. Ngunit pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapesos dahil bago po matapos yung kanilang buhay dito mga minamahal, tunay po na sila po ay kinabagan ng ating pinakamamalapesos upang tumanggap, magsisi at magpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil nung ako po ay may karamdaman, hindi niya po ako pinabayaan o iniwanan man. Tunay po na ang sakit ko po noon mga minamahal ay chronic depression, demon possessed, nababaliw po ako mga minamahal. Subalit nung nakilala ko po ang ating pinakamamalapesos sa pamamagitan po ng radio program at ako po ay nagpabautismo dito sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Tunay po ng midweek service, tunay po na sabag po na ating pinakamamalapesos. Ako po insta na pinagaling na ating pinakamamalapesos sa aking Amen. karamdaman. Hallelujah. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos dahil mula po nung kami kinaba na ating pinakamamalapesos, mayroon na pong Diyos na nagpapagaling at naglulutas ng aming problema at suliranin. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamalapesos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapesos sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. At pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ipinagkakalob po na ating pinakamamalapesos sa aking pong buong pamilya. At pinapasalamatan ko din po mga minamahal ang mga karunungan na ipinagkakalob po sa kanilang trabaho. At ganoon din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa parunungan din po na ipinakakalo po niya sa aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapesos sa pag-iingat po
po niya sa amin nung kami po naka-encounter ng aksidente. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamalapit sa pag-iingat din po niya sa amin nung may lindol po, mga minamahal, tunay po na pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamalapit. Praise the Lord. At Hallelujah. nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapit sa kanya pong dakilang pag-iingat sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa Iglesia ng Diyos, at sa akin po mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapit ni Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Elisa Mundo Cruz, sa inyo pong patutuong yan. Hindi po birong karamdaman ang tinaglay ng ating pong mga kapatid nung siya po ay talagang naroon sa iba't ibang sekta. Ang sabi nga po niya, before siyang nakakilala sa tunay na gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, talagang siya po ay miyembro ng marriage encounter. Mga minamahal ko. Ngunit ang sabi nga po niya, mga minamahal ko, talagang wala po siyang nasumpungang pagbabago sa kanyang buhay. At yun na nga, mga minamahal, umabot sa punto na talagang siya po ay nagkaroon ng karamdamang chronic depression, na talagang nagmistulang nabaliw ang ating mga kapatid. Dahil hindi na nga po niya, mga minamahal ko, inaasikaso yung kanyang mga anak. Talagang nawala na siya ng gana na mabuhay. Yun po yung sintomas ng isa sa mga sintomas ng chronic depression. Yung gana mong mga minamahal ko sa buhay, mga minamahal ko, mawawala dahil gusto mo nang talagang mawala na sa mundo. Amen? So mga minamahal ko, talagang napakahirap hanggang sa mga minamahal ko, nasumpungan niya yung radio program ng ating pong banal na gawain. At doon, mga minamahal ko, talagang nagbukas, mga minamahal ko, ang pintuan ng talagang kagalingan sa kanya dahil narinig niya ang banal na salita ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang Word of God, mga minamahal ko, it is the power of God unto salvation na mga minamahal, narinig po natin, mga minamahal ko, na isinulat ni Apostol Pablo sa aklat ng mga taga-Roma. So, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mahalaga, mga minamahal ko, ng napakahalaga ng ating pong mga banal na gawain. Amen. Sapagkat yan ay nagiging instrumento ng mga Panginoon upang maabot, mga minamahal ko, yung mga nawawaglit pang tupa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon at yung ating pong mga minamahal na mga kababayan na talagang naghahanap ng kalutasan sa kanilang mga problema, kagalingan sa kanilang mga karamdaman. People who are desperate, mga minamahal ko, in need of Christ, ay talaga, mga minamahal ko, hallelujah, ay masusumpungan nila, mga minamahal ko, ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa kanilang paghanap. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Brother June Sabangan. At mamaya ay sundan po siya ng atin pong beloved Sister Nida Bakuyag. Pumalakpak muna tayo, mga minamahal ko, sa pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa ating malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din sa buong beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudutian. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan ko ulit ng kadakilaan at pasasalamat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako ng Luneta kung saan ako'y nasa damuhalang relihiyon ng aking nakagisnan.
Kaya nung ako'y napapunta rito na gano'n na lamang po yung aking pagtataka dahil sa mga ginagawa rito ay sabi ko mukhang talagang kakaiba doon sa aking pinanggalingang reliyon. Kaya nung una talagang nandyan na sabi ko bakit ganito yung uri ng kanilang pagpupuri. Nandyan nakikita ko silang nagpapalakpakan, umiiyak, sabi ko sumasayaw, sabi ko samantalang doon talagang nandyan na kunting oras silang pwede ka nang lumabas, sabi ko. Kaya yung dati kong inuusig na gawain nung nakilala ko to, talagang inuusig ko tong gawain na to, ito pala ay yung magbabago sa aking buhay. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung naglaon na ako'y dumadalo rito, ako rin po ay humingi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung talagang totoo ka sa gawain na to, sabi ko, na nagbabago ng buhay ng isang tao, narito ako na makasalanan din. Sabi ko, baguhin mo rin ako, alisin mo yung aking mga bisyo. Sabi ko noon, mula sa pag-inom ng alak, sa aking mga pagsusugal, sabi ko lalong-lalo na sa aking pagtaya ko ng loto noon. Sabi ko dahil grabe din po akong magtaya ng loto, halos 1/4 ng aking sweldo ay napupunta sa pagtaya ko ng loto. Kaya nung una sadyang nandun na yung ano ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa katagalan ng katagalan, nandyan na ako'y unti-unti nang inaalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung nandun ako talagang nandyan na nagpatuloy sa gawain na to hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, lubosang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako'y nagtagal sa gawain na to. At bilang tao, ako'y nanghina sa aking pananampalataya. Nandyan na ako'y pinalalahanan agad ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa aking pagdalota, kabilin-bilinan ng ating bilabid paso na tayo dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Yun po ay binawasan ko. Ako'y nag-Sunday Christian na lamang. Sabi ko, tama na itong Sunday Christian. Total, sabi ko, may trabaho ko. Lagi kong sinasabi na may trabaho ako noon. Kaya, nung yun na lang ang nakagawian ko sa tuwing Sunday na lang ako dumadalo, nandyan na agandang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2011 ako ay na-diagnose ng napakataas po ng aking BP. Hanggang sa ako'y na hospital na, nagkaroon ako ng dami ko ng nararamdaman. Sumabay pa yung taas ng aking blood sugar. Kaya naalala ko yung aking pagkakamali sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ibalik mo lang muli yung aking physical na pangatawan. Muli kung maglilingkod sa iyo, dadalo ako ulit ng 3 beses sa linggo. Pagalingin mo lang lamang ako. Kaya nung ginawa ko yun, sabi ko, binalik ko ulit ang pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, hindi naglaon. Yun po ay ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat kahit na ako'y pinayuhan na ng doktor na mag-maintenance na lamang sa aking sakit, ngunit yun ay hindi ko binigyan ng halaga. Talagang nandyan na ang pinagtuunan ko ng pansin ay yung paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na ang pag-ayuno, talagang nandyan na nag-ayuno ako. Sabi ko, talagang pananalangin, pagsisisi sa ating mga nawang kasalanan, yan po ay pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupulit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tagal ko sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na
ang ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang napakabuti. Hindi ako talagang pinabayaan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mula sa mga pinansyal na pagpapala. Nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi talaga siya nagpapabaya. Kaya ako'y talagang nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila rin niyang pag-iingat mula sa aking mga beloved na anak. Nandiyan na disgrasya po yung aking anak noong 2021. Talagang nandiyan na hindi rin nagkulang ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa dalawan silang nakasakay sa motor at yung kanyang kasama ay namatay. Ngunit ang aking beloved anak ay galos lang yung kanyang natamo. Kaya Praise the Lord. Hallelujah. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa aking beloved asawa na nandyan din po sa ibang bansa na nung nakaraang taon talagang nandyan ang talamak yung sakit na COVID. Nandyan na kahit sa hospital siya nagtatrabaho, yun po ay hindi pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy pa rin yung pasok niya. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula hanggang sa akin po talagang nandyan ng ating pinakamamahal na Panginoon na sadya nag-iingat. Kahit na ako'y nag-iisa na lamang sa bahay, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy akong hindi pinapabayaan. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother June Sabangan. Sa inyo pong patutong yan. Tunay nga po mga minamahal kong sinasabi ng banal na kasulatan dito sa aklat ng Proverbs o Kawikaan, Kabanatang 13, ang talatay 11. Sabi rito, ang kayamanang tinatangkilik sa walang kabuluhan ay huhupa, ngunit siyang nagpipisan sa paggawa ay mararagdagan. Ang sabi ng ating mahal na kapatid kanina, mga minamahal, talaga yung kanyang sinasahod weekly ay nauubos dahil sa pagtaya sa loto. So mga minamahal ko, hallelujah. Ngayong Kristiyano na po tayo mga minamahal, ay talagang hindi na po natin mga minamahal ko ginagawa itong ating dating ginagawa, mga minamahal nung tayo po'y nasa makasanlibutan pang pamumuhay. Alam niyo po mga minamahal ko, napakarami ngayong talagang naglipana ng mga investment scam. Dahil yun nga mga minamahal ko, ang sabi nga ng Biblia mga minamahal ko, ang talagang paghahangad ng mga tao na yumaman kaagad. Yung get rich quick scheme na tinatawag, na kahit na mga minamahal ko talagang hindi sigurado sa kanilang sinasaliang mga investment, mga minamahal ko ay naglalagak ng kaukulang salapi. Amen? Talagang sila po'y iniinganyo ng mga scammers ng milyon-milyon. Amen? Pagkatapos mga minamahal ko ng 1 o 2 buwan, mga minamahal ko, dahil patuloy yung dividendo, yung interest ng kanilang ininvest na pera, mga minamahal ko, ay talagang naiinganyo pang maglagak ng mas malaki pa until such time, after 4 months or 5 months, gone with the wind na po yung kanilang investment. Ang dami pong ganyang naglipana ngayon, mga minamahal ko, sa iba't ibang kapamaraanan. Dahil talagang ang mga tao kapag talagang napangakuan ng heaven, ng langit, ng milyones, mga minamahal ko, ay talagang nalulula, na-overwhelm, at hindi na po mga minamahal ko talagang makapag-reason out. Amen? At talagang pinapaniwalaan nila yung hindi ka panipaniwala ng mga pang-inganyo, mga minamahal ko, ng mga scammers na ito. So, mag-iingat po tayo mga minamahal ko. Amen? Yung pagtaya ng loto, mga minamahal ko, ay dapat wala na sa ating bukabularyo. Pagtaya sa, ano pang mga uri ng sugal? Weteng. Baka tayo pa po'y nakikipag-usap sa mga nagpapataya. Mga minamahal, wala na po tayong business dyan. Maging, mga minamahal ko, hallelujah, talagang makinabang pa tayo doon sa kanilang napanalunan. Amen?
Huwag na po, mga minamahal ko, dahil ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, kung gusto natin talaga, mga minamahal ko, na umunlad sa ating pamumuhay, ay makakamtan lamang natin yun, mga minamahal ko, through hard work. Pinagpapawisan, mga minamahal ko. Ang sabi nga mga minamahal ko, yung kayamanang nakuha sa hindi po pinagpawisan ay madaling nawawala. Kaya tingnan niyo yung mga tumatama ng mga loto, mga minamahal ko, imbis na mapabuti yung kanilang buhay, kasi hindi nila napanghawakan, mas lalo pang napagulo. Amen? Amen? Dahil mga minamahal ko, ang pera talaga, mga minamahal ko, kapag hindi mo napanghawakan yan, mga minamahal ko, hallelujah, ay magiging talagang Diyos mo yan. At mga minamahal ko, hallelujah, hindi maganda, mga minamahal ko, ay talagang mapapahamak ang sino man na talagang siya po, mga minamahal ko, ay nagpanginoon, mga minamahal ko, niya pong sinamba ang pera. Dahil lang pera, ang sabi nga nila, is a moral. Wala po siyang, mga minamahal ko, isip. Yung umahawak ang may control, mga minamahal ko. Pero ang dami po, mga minamahal ko, na talagang nasisilaw, nabubulag sa salapi, mga minamahal. Until such time, mga minamahal ko, na talagang hindi na po sila makawala. Amen. Pero tayo, mga minamahal ko, hallelujah, malinaw ang sinasabi ng banal na kasulatan. Amen. Ang mga parati po natin mga minamahal ko, talagang napapakinggang paliwanag sa exhortation for giving. Amen. Doon, mga minamahal ko, hallelujah, yun ang kaparaanan ng mga Panginoon para ibuhos ang kanyang masaganang pagpapala. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na ni Jesucristo. Patuloy tayo, mga minamahal ko, sa pakikinig. Amen. Huwag muna tayong matulog. At mga minamahal ko, hallelujah, mahalagang mga patuto itong ating mga pinapakinggan, mga minamahal ko. Narito naman po ating beloved Sister Nida Bakuyag, at siya po isunod na mamaya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdalwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. At dobling maggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Estrada Almeda. At di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved Almeda family at sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat ako na naman po ay nabigyan na ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, pagkat tunay nga na talagang nandyan ang kanyang kahabagan. Hallelujah. Praise God. Sapagkat tunay nga na ako rin po, mga minamahal, pinasalamatan kong mahal na Panginoong Yesus, sapagkat idinako po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawang ito po. Sapagkat noon po, mga minamahal, talagang nandiyan yung aking pagtanggi po, mga minamahal. Talagang hindi po ako naniniwala sa mga ganitong gawain, ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus, sapagkat ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Hallelujah. Praise God. Alam niyo po, nung una po, mga minamahal, talagang dinala ko po ito sa pagamutan po, mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po, mga minamahal, sapagkat yung mga gamot pong iginagamot ko po sa kanya, ito po pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Handyan po, mga minamahal, na ginawa ko na po lahat ang kaparaanan upang gumaling po ng aking beloved kong anak, ngunit wala po, bigo po ako, mga minamahal, hanggang naalala ko yung kapatiran po, mga minamahal, na nag-share po sa akin. Sinubukan ko pong sumama po sa dako po ng Marikina po, araw po ng linggo. Tunay nga po, mga minamahal, na dito ko po talaga nakita narinig po ang mga pinagpalang mga kapatiran na nagpapatotoo po, mga minamahal, sapagkat dito ko po narinig po yung ang cancer po, mga minamahal, ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise Right. God. Hallelujah. Nandyan din po yung ketong po, mga minamahal, na talagang nakita ko pong pinakita pa po yung kanyang daliri, na pudpud na po ang kanyang mga daliri po, mga minamahal. Sila po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon, na tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Malapay. Sila po pinagaling po, mga minamahal. At
Ako po mga minamahal na nampalataya rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nandyan din po mga minamahal ng pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, agad-agad ko pong tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At andyan po, nagpatuloy po akong dumalo ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan at sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldes Radalmeda, yung karamdaman ng aking beloved kong anak na galis po sa kanyang buong katawan, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay din po mga minamahal na dati po mga minamahal, mahina rin pong aking baga po. Patuloy lang po akong dumalo po sa banal na gawain ito at sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ako rin po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Maging sa Hallelujah. pagbabago ng pag-uugali po mga minamahal, dati-dati gustong-gusto ko pong magbago po mga minamahal. Dati-dati po mga minamahal, talaga niyan, nandiyan yung mga pagmumura ko po mga minamahal. At talagang hindi ko po to maalis-alis po mga minamahal. Ngunit nung ako po ay nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, alam niyo po mga minamahal, nandyan po mga minamahal na inalis po ito at ako po binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ganyan din po mga minamahal, napapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa mga himala rin po. Dahil ako din po mga minamahal, year 2004 po, nung ako po ay nakaranas ng grabing himala po ng mahal na Panginoon Yesus, sapagkat ako po ay nakunan po mga minamahal at nag-bleeding po ako mga minamahal. Natunay nga po mga minamahal na dumating yung punto po mga minamahal na talagang hinang-hina na po ako mga minamahal dahil sa dami ng dugo pong nawawala na po sa akin po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito po mga minamahal. Hindi po ako nagpa-hospital po mga minamahal. Ako po ay nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagtiwala po, nandiyan ang aking pagpupuri po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, yung pitos po mga minamahal, bagamat nandyan pa po sa aking sinapupunan po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat tunay nga na yung pitos na yan po mga minamahal, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldes Radalmeda, yung pitos na yan po, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Hallelujah. At akin din pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Yung pong aking beloved husband po mga minamahal, nito lamang po mga minamahal na nakaranas din po ng grabe pong talagang paghihirap sa kanyang, nagkaroon po siya ng sugat po mga minamahal sa 2 paa niya po mga minamahal, sanhi po na siya po ay nag-aaral ng tricycle po mga minamahal, magmotor po mga minamahal, at nagasgas lamang po yung kanyang pangunit. Nagkaroon nga po ng sugat dahil ito po yung nalapnos ito at talagang lumaki po ito mga minamahal. Umabot po ito ng magdadalawang buwan po mga minamahal. Alam niyo talagang ako rin po mga minamahal ay bilang tao na nag-alala rin po ako mga minamahal. Nandiyan po na lagi po akong nagpapasting dito po at siya rin po nagpapasting at lagi namin ipinapanalangin at babaka prayer din dito po mga minamahal sa ating mga beloved mga manggagawa po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal dahil nung nakaraan 2022 po mga minamahal ay nagkaroon nga po yung mataas po yung kanyang blood sugar po mga minamahal, kaya niisip ko po mga minamahal, baka na naman po mga minamahal yung kanyang blood sugar po mga minamahal ay talagang tumaas na naman, ngunit hindi na po siya nagpa-check up. Kami po'y nanampalataya, nagtiwala lang sa mahal na Panginoon. Ang aking beloved husband, ang sabi niya, manampalataya na lang ako sa mahal na Panginoon. Sabi niya po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, nito nga lang pong, punta nga po ako sa 48th years anniversary natin sa Maynila po mga minamahal. Talagang hiniling ko po ito sa mahal na Panginoon sapagkat hindi po siya nakasama po mga minamahal. Tunay nga po na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, pag uwi ko, mahal na Panginoon, makita ko po ang paa ng aking beloved husband na siya, yung pong kanyang sugat ay patuyuin nyo na, sabi ko po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, bagamat magdalawang buwan po itong mga minamahal, ngunit maraming salamat sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat
Ayun pong kanyang sugat po mga minamahal sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po mga minamahal, ito na po ipinatuyo po at talagang Praise the pinaghilom ng Lord. ating pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, doon po sa amin po mga minamahal, hindi ko po ito sinabi po mga minamahal. Sinabi ko na lamang po mga minamahal nung siya po ay pinagaling na ng mahal na Panginoon. Sapagkat talagang ang meron palang ganyan po mga minamahal na kaso kapag ka nagkaroon ka ng diabetes po mga minamahal, mataas ang sugar mo. Talaga po mga minamahal, pagka nagkasugat ka po mga minamahal ay talagang mahirap gumaling po, talagang mayroon pa nga dyan mga minamahal, talagang lumalaki yan mga minamahal. Ngunit tunay buhay ang ating Diyos na ating That's right. pinaglilingkuran. Hallelujah. Walang imposible po mga minamahal. Lahat ng bagay, ano man ang ating mga karamdaman po, tunay nga po na talagang nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Siya po ay nagpapagaling. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po sa amin magmula sa pinansyal, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan po salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Praise the Lord. Lakasan pa natin yung palakpak na yan sapagkat yan ay para sa ating mong pinakamamalang Panginoon. God bless you, beloved Sister Nina Bakuyan, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko ang sabi ng banal na kasulatan. At mga minamahal ko, atin pong ilagak ang ating mga kabalisahan sa malang Panginoon. Dahil tayo po'y kanya pong ipinagmamalasakit. Amen? So ano man yan, mga minamahal ko, ating mga pangangailangan. Number one yan, mga minamahal ko na atin pong talagang, mga minamahal ko talagang inilalagak sa malang Panginoon. Pero at the same time, tayo po ay gumagawa. Amen? Tayo po ay talagang nagsisikap, mga minamahal ko, na maging productive, mga minamahal ko, maging produktibo, mga minamahal ko, at tayo po ay nananalangin sa malang Panginoon na anumang ating talagang gawing mga minamahal ko talagang kaparaanan para maging produktibo, kumita. Amen? Para masupply na ating mga pangailangan ay i-bless ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi po yung mga minamahal ko, yung ating pong prayer, mga minamahal ko, ay basta na lamang mahuhulog yung pagpapala sa harapan po natin. Wala po yun, mga minamahal ko. Amen? It is a shallow faith na tinatawag. Amen? Hindi po yun, mga minamahal ko, ang tamang paggamit ng pananampalataya. It's a misuse of faith. Amen? At ang sabi nga ng ating mga kapatid, talagang nangamba siya dahil nung nagkaroon ng sugat yung kanyang mahal na kabiyak ay talagang medyo lumala at umabot ng 2 months. Ang sabi nga po niya, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi pa naghihilom, mga minamahal ko, yung sugat, yung paltos, mga minamahal ko, na kanya pong natamo at talagang ang suspecha niya, mga minamahal ko, ay mataas ang blood sugar ng kanya pong mahal na kabiyak. So mga minamahal ko, talagang nung nakaraang 48th year church anniversary, nanalangin ang ating pong mga kapatid, talagang ang kanya pong mahal na kabiyak, mga minamahal ko, ay pagalingin ng mga Panginoon. At yan naman po talagang number 1 maasahan po natin ang mga Panginoon sa pagtugon sa ating mga panalangin. Amen? Basta talaga mga minamahal, kabuti sa atin. Amen? At lalo na mga minamahal ko, nabanggit nung nakaraang regional preachers meeting, lalo na kapag ang ating mga panalangin yung tinatawag na intercessory, panalangin para sa iba. Amen? At talagang kung maaari, ihuli na natin yung ating mga sarili. At hindi nyo napapansin, mga minamahal ko, kapag yung mga panalangin natin para sa iba, sa ating mahal na kapatid, mga ibang mga loved ones po natin, mas unang tinutugon naman ng Panginoon. Amen? Mas mabilis, mga minamahal ko, dahil lang sabi nga, selfless prayer, hindi makasarili. Dahil yung kung minsan, mga minamahal ko, talagang puro asking prayer yung ating pong mga ginagawa, puro pansarili, mga minamahal ko, until such time, mga minamahal ko, na talagang gusto ng, kumbaga,
natuturete na ang mahal na Panginoon sa pakikinig dahil puro makasarili para sa atin. Puro ako. Amen? Pero kapag mga minamahal ko, intercessory prayer para sa ating kalusugan, patuloy na kalakasan na ating mga pastor, ay talagang nalulugod ang mga Panginoon. Amen? Parang ating po mga loved ones na matagal na natin mga minamahal ko, hallelujah, hinahayuan, ay masave sa ating pong banal na gawain, talagang mas mabilis pakinggan ng mahal na Panginoon. Pero kapag ang ating mga panalangin ay puro, ay mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng maraming pera, bigyan mo ako ng ganito, ganyan, ay talaga mga minamahal ko, hallelujah, ay matagal. Dahil minsan mga minamahal ko, talagang hindi na mga minamahal ko, talagang hindi na music to the ears, amen, ng mahal na Panginoon. Kaya puri natin ang pinakamamahal, sabi ng ating mga kapatid, talagang pinagaling yung kanya pong mahal na kabiyak sa kanyang diabetes, mga minamahal. Pero alam po natin bilang mga Kristiyanong tunay na talagang atin po talagang i-regulate din. Amen? Let everything, mga minamahal, be done in moderation. Napag-aralan na po natin yan, mga minamahal ko, na sa ating mga kinakain. Amen? Mga minamahal ko, kung prone na tayo sa medyo mataas na yung blood sugar natin, tapos sandabakbak pa ng kanin yung ating kinakain. Amen? At talagang dagdagan pa natin ng mga white bread. Alam niyo po yung mga puting tinapay, number 1 po yan sa mga minamahal ko, yung sugar na talagang artificial. Amen? Baka sa kapatiran ng lahat, mga minamahal ko, hindi po maganda sa pangatawan yung mga white bread. Amen? Amen? Na medyo commercial na yung flour na ginagamit. Mga minamahal ko, nakaka-diabetes po yan. Kasi wala na tayong exercise. Amen? Lalo na doon sa mga nagtatrabaho na talagang nakaupo na lamang. Magdamag sa, amen, harapan ng kanyang laptop, ng kanyang PC, mga minamahal ko, ay talagang prone po, mga minamahal ko, lalo yung mga umiidad na katulad po natin, mga minamahal ko, 50 plus. Prone na yan, mga minamahal ko, sa diabetes. So, mga minamahal ko, halo, talagang i-regulate din naman po natin. Dahil yun po talagang mga minamahal ko, halo, yung tamang paggamit ng pananampalataya. Hindi yung mga minamahal, I have my faith. Meron akong pananampalataya na makain ko lahat. Amen? Pati taba-taba. Pati mga unhealthy. Amen? Mga junk foods. Mga minamahal ko, tapos pagka nagkasakit po tayo, tapos ngangawa-ngawa tayo sa mahal na Panginoon. Malapangin, bakit hindi mo ako pinag-ingatan? Tayo mga minamahal ko, amen, hindi na nag-ingat sa ating mga sarili. Ang ating mga katawang ito'y templo ng Diyos. Amen. So kapag mga minamahal ko, talagang yung mga unhealthy, yung mga kinakain po natin, mga minamahal ko, bisyo nga hindi nga pwede. Di ba? Pag-iinom, pag ninigarilyo, mga minamahal ko, ay hindi pwede, mga minamahal ko. At saka yung mga unhealthy, mga minamahal ko, yung mga fatty foods na tinatawag. Amen? Kaya mga minamahal ko, mas talagang malaking lamang ng mga vegetarian. Amen? Amen? Kaysa mga tinatawag na mga meat, mga minamahal ko, mga carnivorous type na mga tao. Amen? Mas madali ang kanilang buhay. Pero ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, talagang mas, mga minamahal ko, talagang pinagkakaloban ng mahabang buhay dahil, mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong Diyos na nagpapagaling ng ating mga karamdaman. At the same time, hindi natin inaabuso yung ating pong mga katawan dahil alam po natin, mga minamahal ko, na ito'y templo ng ng Diyos, ng Espiritu Santo. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal at Panginoon. At mga minamahal ko, tumawag pa tayo ng isa bago tayo magpuri sa malapayan para maipagpag po natin yung ating pong inaantok na diwa. Narito naman po ating beloved brother John Carlo Rosario at sundan po siya mamaya ng ating beloved sister Hannah Villaruz. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. From pinamataas na pagpuri, pagluwati, pagdakilay sa ating pinamamahal, Panginoon Jesus po lamang. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang, pagpati sa ating minamahal na ginagalang Pastor Will Estrada Meda. At ganun din po sa mga di malimutang mga aral at turo ng ating beloved system, Pastor Lina Almeida. At ganun din po sa buong beloved Meda family, beloved elders, beloved pastoral workers, yan yung po minamahal ng kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil nabigyan muli ako ng pagkakataon bilang para ipayang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Without your March 2021, ako'y nakaroon ng trangkaso. 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Yan po na nangina ng ilo ko may namahal. Nandiyan po na ako'y nag-desisyon na pumunta sa Mangilo, Manamahal. Nandiyan po na patingin po yung aking likod kung may pila ba o wala. Nandiyan po na, pagkatapos po ng Pangilo, may namahal, nandiyan po na may pila po yung aking likod. Wala pa rin pong kagalingan. Nandiyan po rin po yung lahat ng minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakamamahal pang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo niya po na bumalik po ako ng April 4, 2021, uli supper po yan. Ako nagsisisi na pupuri sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yung aking trangkaso na 10 days, stampong pinanggaling ng pinakamahal pang Jesus po lamang. At ako din po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pang Jesus. Yung aking pilay po sa aking likod, stand din pong pinanggaling ng pinakamahal pang Jesus. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Jesus dahil sa ginawang kagalingan at pag-ingat at paggabay po sa akin. Kinapupuri po sa ating pinakamahal pang Jesus. Then po na patuloy na pinupropine ang aming pangailangan araw-araw at sa aking pag-aaral na pinupropine ng knowledge, wisdom, understanding sa aking pag-aaral. Yan po na lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pagmamahal pang Jesus dahil hindi kami pinapabayaan agad din po sa aking pag-aaral. Pagkaman hindi po karapat-dapat at ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga awit kayang ganti lang po lang ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinagmamahal pang Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Giancarlo Rosario, sa inyo pong patutong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah. Talagang ang kagalingan po natin ay nanggagaling sa mahal na Panginoon. Kagalingan sa mga karamdaman, kalutasan na ating mga problema, mga minamahal ko, ang daming kaparaanan ng mahal na Panginoon para atin po talagang masolusyonan, mga minamahal ko, anumang problema na ating pong taglay, mga minamahal ko. Talagang ang malapino ay gumagawa ng kaparaanan. At bago natin ibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Hannah Villaruz, tayo po muna lahat ay tumayo. Tayo po muna ay magpuri mga minamahal ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang mga ilan ay nakayukyuk na, medyo talagang napapasarap na ng tulog. Tayo po muna mga minamahal ko, hallelujah, ay magpuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah. As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied. When I awake with a likeness, I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasang mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipaglibang. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang
lapitan. Ngayon yung narinig, himig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, lumo ay kamatayan. Kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay babalik na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At magpatuloy tayo sa paggiling ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo. Atin naman pong tinatawagan ang ating beloved Esther Hannah Villaruz. At siya po isundan ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdalakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will de Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa ating ganon din po sa buong beloved family, sa atin pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang hating gabi na rin po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lagi niya pong pag-iingat sa akin mula tahanan hanggang sa papuntang eskwelahan, at sa pagbibigay po ng wisdom, knowledge, and understanding. Diyan po na pinapasalamatan ko rin po iyan sa ating pinakamamahal po Jesus. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus sa lagi niya pong pagpo-provide ng aming pangangailangan at sa mga blessings na kanyang ibinibigay sa amin sa pang-araw-araw.
Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lagi niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na nasa ibang bansa. At ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat hindi man po karapat-dapat ay kanyang minarapat at kinahabagan bilang isang mangawi sa kanyang banal na ubasan. Kahit hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas na pagpupurit pagluluhati ay tanging sa ating pinakamamahal po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Hannah Villaruz sa pinagpaan ng patutuong yan. At talagang mga minamahal ko, hallelujah. Kahabagan lamang, mga minamahal ng kapurihan ay sa Panginoon. Talagang magandang pagkakahanay ng kanya pong patutuong mga minamahal ko. At talagang napuntuhan ang lahat mga minamahal ko ng dapat pasalamatan. Amen? Talagang inuna niya yung araw-araw na protection ng mga Panginoon. Yung kanyang pagpasok sa kanya pong school, mga minamahal ko, parito, mga minamahal, amen? At taglay na kalakasan, mga minamahal ko, at talagang kanya ring hindi po kinalimutan yung pag-iingat na ginagawa ng mga Panginoon sa kanyang beloved mami, mga minamahal ko na nasa ibayong dagat. At yun naman po talagang pinaka-importante, mga minamahal ko, na tayo po mga minamahal ko, hallelujah, maglaan ng panalangin, mga minamahal ko, magpasalamat sa mga Panginoon na bagamat malayo ang ating po mga loved ones, lalo na yung mga loved ones po natin na OFW, dahil hindi po pangkaraniwan ang binabata ng mga yan. Amen? Alam niyo po mga minamahal ko, number one dyan, mga minamahal ko na kanila pong binabata dahil nasa malayong lugar sila at iniisip nga po nila mga minamahal ko, yung tayo po. Amen? Lalo na tayong mga anak na narito na talagang malayong-malayo sa kanila. Alam niyo po yung puso ng isang ina na napalayo sa kanyang anak. Grabe po ang pangungulilan yan. At yan ang number one, mga minamahal ko, na talagang binabata. Talagang struggle ng mga mommies, ng mga OFWs, yung pangungulila sa kanilang mga anak dito na nasa Pilipinas. So, malaking sakripisyo. Dahil in the first place, hindi po gugustuhin ng mga yan na mapalayo sa kanilang mga supling na masakit sa pakiramdam, mga minamahal ko, na talagang habang lumalaki yung mga bata, ay ikaw naman ay nasa malayong lugar na hindi mo sila nasusubaybayan. Amen? If you were given a choice, na talagang manatili rito, ay hindi po gagawin, talagang hindi po lalayo yung mga yan. Pero dahil nga sa pangangailangan, so napipilitang mag-abroad dahil mga minamahal, iniisip nila yung kapakanan, ang kinabukasan ng kanilang mga anak. So, dapat talagang pasalamatan po natin, ipanalangin natin sa mga Panginoon na sila'y panghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang sila po ay talagang bigyan ng comfort ng mga Panginoon dahil sa kanila pong bukod sa physical na pagtatrabaho ay given na po yon. Ang number one pong binabata ng mga yan, alam po natin, ay yung pangungulila, homesick. Homesick sila. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin naman pong tinatawagan ating beloved brother Mario Fernandez. At sunod po siya mamaya na ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas ng pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Saradal Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat na minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ng mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako ay nakakilala sa ministeryo mga minamahal, na yun po aking mahal na asawang unang nasibo minamahal, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako po ay hindi pa nakumberde bilang isang Kristiyano, minamahal,
Andyan na aking pinapagalitan na aking mahal na asawa noon minamahal sa kanya po pagdalo. Subalit sa kaloonan po minamahal dahil po sa kanyang panalangin na ako'y gusto niyang makasama minamahal. Iyon po ay natugunan po na ating pinakamahal na Panginoon. Dahil Praise po, the Lord. ako'y Hallelujah. nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Anoon po minamahal nung ako'y nasa makasalibutang panggawain minamahal. Andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong mga weekend minamahal. Diyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na tayo ay natuturuan ng tama sa banal na gawain. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, na insidente ko hindi ko inaasahan minamahal noon minamahal. Noong kami po ay kinahabagan po ng isang sasakyang bagong tricycle noon minamahal, na ako'y naghahatid at nagsumusundo sa ating banal na gawain sa aking mahal na asawa noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyang tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain ng taon na yun minamahal. Napaghinto ko po yan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pagliligtas niya po sa atin minamahal, sa bawat pag-alis po sa ating tahanan minamahal. Hindi minamahal, pangalawang insidente po minamahal na hindi ko rin sukat akalain pangyari. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Buwan po ng December noon minamahal, andyan na pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na iyon minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the na wala Lord. po anumang Hallelujah. tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa gabi na iyon minamahal na kami po'y pinag-ingatan minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa aking pamilya minamahal sa pag-iingat po sa aking mahal sa buhay minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan yung taglay na physical na pangatawan na ipinagkakalupo ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din nagpapasalamat ako sa ating Physical pinakamahal na Panginoon kalakasan. sa aming buhay minamahal, na bagamat nandyan minamahal na ako'y nag-iisa sa aking tahanan minamahal, sa bawat pagising ko sa umaga minamahal, taglay na kalakasan na pinagkakalupo ng ating pinakamahal Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga pagpapala, mga biyaya na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa bupalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal ng Panginoon Jesus po lamang. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez, sa pinagpalang patotoong yan. At ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Kawikaan, kabanatang 18, ang talatay 10, ang pangalan ng Panginoon ay matibay na muog, tinatakbuhan ng mga matuwid at naliligtas. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run it unto it, and it's safe. So mga minamahal, kinakanta po natin ito mga minamahal ko. Ang sabi ng ating mga kapatid kanina, nung siya po isinundan ng mga carnappers, ang sabi ng isang mga minamahal ko itong naulinigan po niya, dito lang pala siya pumupunta sa church ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal ko, hallelujah. At yun nga, mga minamahal ko, hindi na po siya sinundan dahil ang sabi nga, ang mga minamahal ko, hallelujah, ang pangalan ng mga Panginoon ay matibay na muog. Diba? Yung tower noon, mga minamahal ko, ano ba ang silbi niyan, mga minamahal? Diyan po tumatakbo yung mga nanganganib, mga minamahal ko, at kapag nasa tower na sila,
ano man mga minamahal ko, mga panganib, mga minamahal ko, o talagang nagbabadya, mga minamahal ko na masamang mangyayari, mga minamahal ko, sila po ay nasa isang safe, mga minamahal ko, isang ligtas na lugar. Amen? Amen? Ang mga minamahal ko, ang Church of God ay ligtas na lugar. This is a strong tower, di ba? Ito yung mga minamahal ko na talagang house of worship, mga minamahal ko. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang laki ng pakinabang, mga minamahal ko ng talagang isang Kristiyano, mga minamahal ko na talagang tayo po ay talagang 3 times a week na talagang narito, mga minamahal ko, sa house of God, mga minamahal ko. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon sa kanyang hindi masayod, mga minamahal, hindi matatawarang pag-iingat na naipatuto ng ating po mga kapatid. At patuloy tayo, mga minamahal ko, doon sa mga nagnanais na mag-alay ng mga papuring awitin. Amen. Ang maximum po ay 2, pero para mapagbigyan, mga minamahal ko, ang bawat isang nakalista rito, mga minamahal ko, ideally, isa lamang, mga minamahal ko, yung ating pong iaalay na awitin. At kapag tayo po ay mag-aalay ng mga papuring awitin o papuring awitin, ay medyo i-shorten na po natin yung ating po mga testimony. Amen? Para, mga minamahal ko, hindi po talaga mag-aksaya, mga minamahal ko, ng mahabang oras. At atin na pong tinatawagan ang ating beloved Sister Miriam Reyes. At siya po'y sundan mo ng ating beloved Brother Michael James Risuelio. Bigyan natin ng gising na palakpak ang ating mong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating dearly beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeda, at gayon din po patuloy po nating inaalala ang banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ako din po ay bumabati sa lahat ng beloved workers at sa inyong mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umagan po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako ay nupupuri, nupapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ako ay muli niyang kinabagan na muling makabalik sa gawain ito, mga minamahal, sapagkat tunay nga po, mga minamahal, na napakatagal na panahon na ako ay nawalay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan po, mga minamahal, sa akin pagkawalay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po ang napakaraming kalayawan sa katawan, mga minamahal, mga bisyo, mga minamahal, na ganitong oras po, mga minamahal, andyan na kasama po ang aking mga kaibigan, mga minamahal, na tunay na nagkakasiyahan kami sa mga ganitong oras po, mga minamahal. Ganyan po ang aking gawain noon, mga minamahal, na talagang walang inisip kundi puro kasiyahan lamang, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, na ang pagsusuot ng walang kabanalan, mga minamahal, kung ano po yung uso na kasuotan, mga minamahal, talagang ang iyong abalingkod, mga minamahal, talagang sunod din po sa ganong kasuotan, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, na talagang talagang wala din po akong kabanalan sa buhay doon, mga minamahal. Talagang andyan po ang mga talagang makasalimutan gawain, mga minamahal. Ngunit nung ako ay tinawag muli ng ating pinakamamahal na Jesus, aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat lahat ng gawain ko noon, mga minamahal, ito ay lubos na binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sapagkat ako ay tinuruan niyang magsuot ng may kabanalan, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, na ako ay nupupuri, nupapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa
patuloy niyang pag-iingat sa amin sa araw-araw mga minamahal, sa pagpo-provide niya na aming mga pangailangan sa araw-araw. At ako din po ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus, sapagkat kagabi po mga minamahal, yung connection namin sa kuryente mga minamahal sa bahay ay nagkaroon ng short circuit mga minamahal, at andyan po talagang magdamag po na talagang ito po ay nag-spark mga minamahal, at talagang tinext ko nga po yung may-ari ng bahay mga minamahal na pakitignan, ito ay tignan mga manahal sapagkat talagang ito po ay lumiliyab mga minamahal. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat bagamat nangyari yung mga bagay na yun mga minamahal, kami ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga po na kanina ay naayos na po yung linya ng kuryente namin mga minamahal. At ako din po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat maalala ko po ang dakilang himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay mga minamahal. Way back 2010 po mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na meron po akong thyroid cancer mga minamahal. At sabi ng aking doktor mga minamahal, 2 years na lamang daw po ang itatagal ng aking buhay mga minamahal. Kaya ang sabi niya sa akin, ipatanggal ko daw yung tumor sa aking thyroid mga minamahal. Sapagkat yung tumor na nakita sa aking thyroid mga minamahal, ay mabilis daw kumalat mga minamahal. Ngunit, pero nung time na yun mga minamahal, ako pa po ay nalalamig sa ating pinakamamahal na Jesus. Pero yun po pala ang kaparaanan upang ako po ay makapaglingkod muli sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa pinakamamahal na Jesus. Alam niyo minamahal, talagang ako po ay muling dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At andyan po na nagpa-counsel din po ako mga minamahal, at ang sabi nga po sa akin na mag-alay ng mga pag-aayon ng mga minamahal. At andyan po mga minamahal na ako po ay nag-alay ng mga pag-aayon ng mga minamahal. Kasama ko ang aking mga beloved tita na unang na-save sa gawain sa dako ng Baguio mga minamahal. At andyan po mga minamahal, sa patuloy lamang po na pagdalo sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po na ang aking karamdaman na sabi ng doktor na 2 taon na lang po ang itatagal ng aking buhay. Ito po ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. God. Hallelujah. At yung 2 taon po na taning sa akin mga minamahal, talagang ilang taon pa po ang dinagdag ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. At narito po nga po sa harapan ninyo mga minamahal na talagang taglay-taglay ko pa rin ang kalakasan, kalusugan at kaysa isang buhay na patuloy na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus na ako ay patuloy pa rin yung pinanghahawakan hanggang sa mga sandaling ito mga minamahal. Bagabat talagang sa isang Kristiyano mga minamahal, talagang maraming pagsubok na pinagdadaanan. That's right. Hallelujah. Andyan po na patuloy kong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat sa mga pagsubok na aming nararanasan mga minamahal, andyan po ang patuloy na lagi kaming pinanghahawakan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy niyang sa lahat ng pagpapala, material, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Miriam Reyes sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na
tunay mga minamahal ng ating dakilang Diyos ay talagang ang kanyang kagandahang loob at kabutihan ay talagang nandyan lagi. Amen. Dahil ating malinaw na ating napakinggan ang ating beloved kapatid na talagang napawalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang yung kanyang pananampalataya, mga minamahal, ay talagang nandyan na nahiwalay sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos at that time na talagang nang siya ay talagang napawalay sa ating dakilang Diyos, talagang nandyan yung kanyang naranasan na talagang karamdaman. Amen. Na ating napakinggan na ang sabi nga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na salita, mga minamahal, dito po sa aklat ng awit ng Kapitulo 25 ng talatay 7, ang sabi po dito, "Huwag mong alalahanin ang mga kasalanan ng aking kabataan, ni ang aking pagsalangsang ayon sa iyong kagandahang loob, ay alalahanin mo ako dahil sa iyong kabutihan, o Panginoon." At yan po ang salita ng ating dakilang Diyos na patuloy na talagang ang kagandahang loob ng ating dakilang Diyos ay nandyan lagi, mga minamahal. Bakit mga minamahal? Dahil ang ating dakilang Diyos, siya ang ating pag-asa, siya ang ating tiwala. Amen. Kaya anong ginawa ng ating beloved kapatid, talagang nanumbalik sa ating dakilang Diyos at talagang yung kanyang unang pag-ibig sa ating dakilang Diyos ay talagang kanyang ginawa, mga minamahal, at ating nakita na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang mapagpalang madaling araw sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willie Sorada Almeida, at sa beloved Almeida children, buong beloved Almeida family, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na talagang nandito sa ating puso, na talagang ating inaalala ang kanilang mga gintong katuruan sa bawat isa sa atin. And of course, sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved bisita, at maging sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Michael James Resuelio, at sundan po siya ng ating beloved Sister Jonalyn Milan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakawata sa pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat ay sa atin pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Po sa ating pong beloved Pastor Wilder Sarad Almeida, at ating pong inaalaala mga banal na turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanila pong beloved children, at sa ating mga beloved workers na nangasiwa po sa dako pong ito, sa ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong mahal sa buhay, at sa ating pong mga beloved elders na kasama po natin ngayon. At sa inyo po mga naman na kapatiran, datihan man po, baguhan, at sa ating mga live webcast viewers, ako po yung bumabati ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise Lord.
At ako po yung nagpupuri at papasalamat sa pagkakataon po na ito ulit na ako po yung makapagbigay pasasalamat sa ating pong pinakamahal na Jesus. At malala ko lang, may share ko lang po ang aking pong palabot papa na sila po ang number 1 po na mga usig po namin. Every time po na may gawain po ang ating pong pinakamahal na Jesus, andyan po na kami po yung laging minumura, pinapagalitan. One time po, sila po yung kumuha ng itak upang kami po itakutin na para hindi tumalong, ngunit kami po pumasok sa kwarto, kami po nanalangin sa ating pong pinakamahal na Jesus. Hallelujah. At andyan po, sa araw na yan ay kami po nakadalo sa panalagawain ng ating pong pinakamahal na Jesus. Hallelujah. At andyan po, hanggang sa kasalukuyan, ako po nagpaalam one time ng ating pong Wednesday service po. Akala ko po ako pagagalitan. Ngunit sila pa po ang nabigay ng aking pamasahe, kaya ako po yung nagpupurit at papasalamat sa ating pong pinakamahal na Jesus. Hallelujah. At maalala ko lang din po ang aking pong palabot mama na sila po ay nadako po sa Hong Kong upang magtrabaho. At andyan po na sila po yung nagkaroon ng depresyon doon lang po sa dako ng Hong Kong. At sila po yung nakikita na po namin ang St. Thomas at andyan po na kayo po magkausap, andyan po nahalata na po namin. At andyan po na kayo po nananalangin sa ating po pinakang Jesus na sila po pauwi na malulhati dito sa Pilipinas. At andyan po na sa patuloy po na pananalangin sa unang dalangin po na ating beloved Pastor Will Israel Almeida, kabalikat po at ating mga beloved workers. Ang aking pong beloved mami pinauwi dito sa Pilipinas na malulhati. Kaya ako po pinagpupurit at salamat sa ating po pinakang Jesus. Hallelujah. At pag-uwi po nila dito sa Pilipinas ay sila po ay naging agresibo po sa ibang tao. Andyan po, bawat araw ay lumalala po. Ngunit after lang po na pananalangin, pag-aayuno, patuloy na pananampalataya sa ating po pinakang Jesus. At sa unat dalangin po na ating po beloved Pastor Will Israel Almeida at kabalikat po ang ating mga beloved workers. Andyan po na aking po beloved mama ay pinagaling po ng ating pong pinakang Jesus. Hallelujah. Hallelujah. After lang po yan ng ilang weeks. Hallelujah. At hanggang sa kasalukuyan po, hindi na po bumalik ang kanilang karamdaman. Kaya ako po nagpupurin na papasalamat sa ating pong pinakang Jesus. At maalala ko lang din po, no, ako po nag-apply ng trabaho dun sa dako po ng Manila. Ako po nagbaka sakali na baka makapasa. At ako po inaanyayahan sa isang interview sa dako po ng Cubao at ako po pumunta. At andyan po yung mga kasabayan ko po ay grabe po yung pag-i-English nila. Talagang mahahaba, dire-diretso. Ngunit nung ako na po yung sumagot, hindi ko po natapos yung pangalawang linya ng aking sagot. Kaya ang akala ko po ay hindi na ako papasa. At alam ko rin po sa sarili ko na hindi ko kulang ang aking kalaman. Ngunit andyan po, bago po ang interview yan, ako po paulit-ulit na pabalik-balik sa CR upang lumuluhod na nanalangin sa ating pinakang Jesus, humihingi ng kanyang gabay na bagamat ako'y tao lamang, ako po yung gabayan. Yan po aking sinasabi. Alam ko po na hindi ko kaya, ngunit ikaw po ang manguna sa akin. Andyan po, ulit-ulit po yan. Ako po bumabalik sa CR. At andyan po, noong tinatawag na po ang mga nakapasa sa interview, unang pangalan pa lamang po ay ako na po'y tumatayo palabas sa room na yon. Ngunit ang pangalawang pangalan na tinawag ay aking pong pangalan, kaya ako pinagpupurit at papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na bagamat alam ko po ang aking kakayahan na hindi ko kabisado masyado ang lingwaheng Ingles, ngunit ako pinasahan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At ngayon lamang din po, nung pandemya po, ako po napilitan mag-resign kasi po sobrang hirap ng transportation. At pag-uwi po dito sa dako po ng Pangasinan, San Carlos, ako po nag-try po na mag-apply ulit ng isa pong work from home. And then, after po ng ilang months, sa patuloy din po na pananalangin, ako po nagpapasa lang po ng mga requirements at andyan po, isang hapon ako pinakatanggap ng tawag at ako po inanyayahan ulit sa isang interview. At sa kahabagan lang po na ating po pinakalang Jesus, bago po ulit ang interview niyan, ako po patuloy na, paulit-ulit na nanalangin sa ating po pinakalang Jesus, humihingi ng kanyang gabay. At andyan po, ang sagot ko lang din po ay sobrang ikli.
Ngunit ako po'y nagtataka, sila po'y nagsend ng email na ako po'y nakapasa sa interview na yan. Kaya ako po'y nagpupurit, Praise the nagpapasalamat Lord. Hallelujah. sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At andyan po hanggang sa ako po'y nag-umpisa magtrabaho hanggang sa kasalukuyan. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus na sa bagamat sobrang hirap ng mapunta ngayon sa Manila sapagkat ang dami pong sakit or disgrasya. At ako binigyan ng ating pong pinakamahal na Jesus ng trabaho sa bahay. Kaya ako pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pong pinakamahal na Jesus. Hallelujah. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako po'y patuloy na kinakahabaga ng ating pong pinakamahal na Jesus upang gamitin niya sa kanyang banal na ubasan. Amen. Hallelujah. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Michael James Rosuelio sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang ang kanyang kabutihan, walang hanggang ang kanyang kabutihan. Ang ating beloved kapatid ay talagang yung kanyang pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa ating makikita na talagang nagugulat ang ating beloved kapatid sa mga biyaya ng ating dakilang Diyos na talagang hindi niya ini-expect yung mga bagay na talagang siya ay makakapasa sa interview at talagang matanggap sa trabaho. Ngunit ang ating beloved kapatid ay talagang nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil sa ating buhay, mga minamahal, na sabi ng ating dakilang Diyos na ang sabi, O Diyos, iyong tinuruan ako mula sa aking kabataan at hanggang ngayon ay aking inihahayag ang iyong kagilagilalas na mga gawa. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay na sa ating mga kabataan at talagang ito ang pangako ng ating dakilang Diyos na sa buhay ng bawat kabataan ay talagang walang masasayang na oras, masasayang na panahon na tayo, mga kabataan, ay talagang magtiwala sa ating dakilang Diyos at makikita natin kung gaano ang pagkilos na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. At talagang huwag nating kalimutan talagang yung ating time, panahon, na yung time na yan na ibibigay natin na paglilingkod sa ating dakilang Diyos ay hindi po mawawalan ng kabuluhan. Amen. Dahil sa ating buhay, sa mga kabataan, na pag hindi tayo naglingkod sa ating dakilang Diyos, hindi natin naibigay yung ating time sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, maaring yung ating buhay ay sayang yan kung hindi natin magamit yan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At alam natin na tayong lahat tayo ay mayroong kawakasan. So bago dumating yung kawakasan na yan, ay talagang tayo ay nakapaglingkod sa ating dakilang Diyos. At alam natin na pag tayo ay talagang nakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, alam natin yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang pangako ng ating dakilang Diyos, yung langit at buhay na walang hanggan, at yung bonus na ibibigay ng ating dakilang Diyos na habang tayo ay nandito na talagang buhay pa, ang ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos, ang ating kalakasan, ang ating kalusugan na talagang nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na pag ating
napapakinggan ang bawat patotoo na maaring sasabihin natin, maiisip natin na narinig na natin ang patotoo ng ating beloved kapatiran. Ngunit pag ito ay narinig natin, ito ay magbibigay kalakasan sa bawat isa sa atin na kung halimbawa tayo ay nanglulupaypay, ay magkakaroon tayo ng pag-asa na ang Diyos pala na ating pinaglilingkuran ay buhay. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na po sila, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Junelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan siya ng ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Will Distrada Almeda. At ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran, isa mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan pong muli ako ng pagkakataon upang aking siyang malulhati at mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa gawain itong mga minamahal, ako po ay bat po ng mga karamdaman na noon po maminamahal ay nagkaroon po ako ng sakit na sa baga maminamahal na matagal ko po itong tinaglay na kapag ito po ay aking ginamot ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng sakit na acute almoranas. Grabe na rin po ito mga minamahal na kapag ako po ay umuupo na sa isang upuan, nakatagilid na lamang po ako noon maminamahal dahil napakasakit po maminamahal. Nagkaroon din po ako ng pananakit po ng dibdib at likod, mga minamahal. May UTI din po ako noon. Palaging sumasakit ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito, mga minamahal, lagi po ako nanghihina at ako po ay nakahiga, lagi, mga minamahal. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nasharean po ng ating isang mahal na kapatiran, mga minamahal, at ako po'y sumama sa kanya sa gawain ito, mga minamahal. Siya po ay aking pinaunlakan ang kanyang imbita sa akin, mga minamahal. At ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking mga karamdaman na yan, mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ngayon din po, Lord. pinapasalamatan ko din po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung araw, mga minamahal, dahil po sa mga matitinding problema, mga minamahal, ay natuto rin po akong magbisyo. Noon, maminamahal, ay nakikibarkada po ako noon, na umiinom ako, mga minamahal. Kung saan po ako nakakarating na nakikipag-inuman noon, maminamahal. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod na may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga bisyo na yan, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Amen. Kaya Praise po, the Lord. ang Hallelujah. isa ko rin pasalamatan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kagalingan din po ng aking karamdaman, maminamahal, no, dahil mga ilang linggo na din po, maminamahal, na sumasakit yung aking tagiliran, maminamahal, na kapag ako po ay tumatagilid, napakasakit po nito, maminamahal, at sa aking pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagsusumama po sa Kanya, maminamahal, at ito po yung aking inililihan sa dalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Ngayon po ako po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Amen. Ngayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat dapat mga minamahal, ay patuloy niya akong ginagamit sa kanyang banal na basan bilang mga awit. Ngayon din po pinapasalamatan ko din po ang mahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman, na noon, maminamahal, ay ako po nagkaroon po ng sakit sa puso na talagang halos ikamatay ko na po, maminamahal. Subalit napakabuti po na mahal na Panginoong Hesus, tunay po, maminamahal, na
kapag tayo ay manumbalik po sa Kanya, mga minamahal, at nagsumamo at humingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan po, mga minamahal, ang Kanyang mga kamay na tayo ay talagang muling tatanggapin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, nung time po na ako po ay nagkaroon po ng karamdaman, sakit sa puso, mga minamahal, dahil nga po sa nawala na po ako na pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napadala po ako sa aking mahal na ama sa isang hospital. Subalit, hindi po ako gumaling, maminamahal. Bagkus lalo pong lumala po ang aking karamdaman na yan. At nagkaroon din po ako ng sakit po na lamig po sa buong katawan, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, nung ako po ay dinala po ng aking mahal na ama sa isang hospital, maminamahal, hindi po ako gumaling doon, maminamahal. Bagkus lalo pong lumala po ang aking karamdaman na yan. At nadagdagan pa po ang aking karamdaman. Ito po ay nadagdagan po ng sakit na high blood, maminamahal, at ako po ay nagkaroon po ng lamig sa buong katawan. At nag-decide po ako, maminamahal, na manumbalik po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tunay po talaga na napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung ako po ay palagi po na dumadalo po sa ating banal na gawain, at talagang humihingi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at iyan po ay aking pinag-aayon ng maminamahal ang aking mga karamdaman na yan. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga magagawa, yung pong aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Salamat po Amen. ako sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus, at patuloy niya po kaming ginagabayan at pinapatubayan po sa araw-araw, at sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na papapalang spiritual, ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Jonalyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang ang Diyos ay talagang makapangyarihan at napakabuti, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Kung ating titignan, kung ating mainam na pinakinggan yung kanyang patotoo, nabilang niyo po ba kung ilan po yung kanyang karamdaman? Napakadami. Amen po. Kung ating titignan yung mga karamdaman na yung mga minamahal na talagang grabe, na talagang mahirap po yung kanyang dinaanan, yung kanyang naging karamdaman, na kung ating titignan o iisipin, maaari na yung kanyang karamdaman, ito ay maaaring namanan niya sa kanyang mga magulang. Halimbawa, yung kanyang nanay at yung kanyang tatay na mayroon silang karamdaman, mayroong maaaring sabihin na natin na mayroong cancer. Yung kanyang nanay at tatay, sila ay nagtagpo at yung kanilang cells ay naging isa, at ang ating beloved kapatid, siya ay naging human body. Yung kanyang katawan ay talagang cells ng kanyang mga magulang. Kung ating titignan yung karamdaman na yun, namana po ba niya? Dahil may sakit ang karamdaman ng kanyang mga magulang, maaaring ang ating beloved kapatid, siya ay prone sa lahat ng karamdaman. Ngunit kung ating titignan, alam natin na ang lahat ng bunga ng karamdaman, ito ay bunga ng lahat ng kasalanan. Amen. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, ng ating beloved kapatid na talagang nagtiwala, lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, yung kanyang lahat na karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos, nang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na walang mahirap sa Kanya, na ang sabi na siya ang magbibigay, siya ang magdadala, gagamot sa lahat
ng ating karamdaman. Ang gagawin lang natin ay magtiwala, panghawakan ang ating pananampalataya upang tayo ay patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan, ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang ating gisingin ang ating natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Ukay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. O kay sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. At talagang pag tayo ay umaawit sa ating dakilang Diyos, at ang awit na ito ay talagang nanggagaling sa ating puso, talagang nandyan ang ating kagalakan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mark Roland Dumalanta. At sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen.
Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatid. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkaloob niyo sa akin, dahil dati-rati lamang po, nung bata po ako po'y may karamdamang asthma, at sa tuwing inatake po ako ng aking asthma, ay palagi po akong pinapacheck up sa ospital, at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor at sa pagbili ng gamot. Ngunit nung kami ay nakakilala sa gawain ito, ang aking karamdamang asma ay lubusang inalis at pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pagkaloob din po sa aking mahal na ina. Dahil dati rin po, sila din po ay may karamdamang asma. Ngunit nung sila din po ay nakakilala sa gawain ito, ang karamdamang asma nila ay nilalis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Napasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw na aming pamumuhay at sa pagpapalang pinagkaloob sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng paparang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating kapatid, Brother Mark Roland Dumalanta, na talagang ating beloved kapatid ay talagang yung kanyang karamdaman na asma, mga minamahal, talagang yung karamdaman na yan, kung ating titingnan, halos o mostly majority na karamdaman ng bawat Pilipino ay yung asma. Na yung asma na yan na talagang yan ang napakahirap na karamdaman, talagang yung iyong paghinga ay talagang mahihirapan ka sa sakit na yan. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay talagang buhay. Ang ating beloved kapatid nung time na siya ay nag-decide na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Kung ating titignan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. So, ibig sabihin pala, mga minamahal, pag tayo ay sumunod sa panukala, sa kalooban ng ating dakilang Diyos, yung ating mga karamdaman pala, mga minamahal, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Kaya sa ating buhay, napakahalaga pala yung maglingkod. Dahil alam natin na isa yan sa mga susi kung paano gagaling ang ating mga karamdaman. Dahil kung ating titignan, mga minamahal, kung hindi tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nandun pa tayo sa ating dating pananampalataya, na ang sabi na doon sa ating dating pananampalataya na yung ating sinasamba pala ay yung katulad ng mga larawang inanyuhan o mga rebulto, na ang sabi sa banal na kasulatan ay magiging gaya natin pala sila. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nakilala natin ang tunay at
buhay na Diyos na nagpapagaling sa ating karamdaman. At sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wilde Estrada Almeida, yung ating karamdaman talagang ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayong mga minamahal ay manatiling gising upang ating mapakinggan ang lahat ng mga patotoo ng ating mga beloved kapatid na ang sabi nga na talagang sa ating paglilingkod, sa ating pagdalos sa overnight prayer ay talagang may katulad na ng nabanggit kanina na talagang may extreme sacrifice. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario at sundan siya ng ating beloved Brother Edgar Ocampo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pulang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida din po sa mga di nalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, pinangunahan nating beloved ordained preachers sa isang anak. Hallelujah. At sa inyo rin po na mahal na kapatiran, datihan, baguhan. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil maipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po kami sa gawaing ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo ko, halos hindi ko po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Talagang, ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, hindi nagtagal, talagang hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa lukban ng gawaing ito. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, napabilang po kami sa ministeryong ito sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung pananakit ng aking ulo mula noon hanggang sa mga oras na ito ay talagang hindi na po sinusumpong. Hallelujah. Sa patuloy ng pagdalo niya, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hindi nagpapabaya sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aking mahal na anak. Minsan nag-encounter po sila ng disgrasya, ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, tumilapon lamang po sa gilid na bukol gasgas ay wala po siyang natamo ay pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan ang pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat.
sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Abelina Rosario na talagang yung kanyang patotoong mga minamahal ay talagang sa kapurihan lamang ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya yun pala mga minamahal, napakahalaga yung ating pagsuporta sa ating TV program. Amen. Dahil sa TV programs, sa pangangaral ng ating minamahal at ginagalang na ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, ang ating beloved nanay, ay napakinggan ang pangangaral ng ating beloved pastor, na nung mapakinggan ang pangangaral ng ating beloved pastor, na nung time na yan ang ating beloved nanay ay talagang yung kanyang karamdaman ay talagang isa sa mga hadlang upang hindi makapag trabaho ng maayos. Ngunit nung time na napanood ang pangangaral ng ating beloved pastor at hinanap ang ating banal na gawain doon pa sa lugar ng Lukban, at talagang pinuntahan at ating nakita na talagang ang ating beloved nanay nung time na dumalo mga minamahal ay talagang sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pinakinggan ang mga pangangaral, dahil ang sabi nga na sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Diyos ay doon lalago ang ating pananampalataya. At nung may pananampalataya ang ating beloved nanay, mga minamahal, ay talagang tunay na pinagpala, pinagaling ng ating dakilang Diyos, hindi lang po ang ating beloved nanay, maging sa kanyang buong sambayan. At ating nakita na hanggang sa mga oras na ito ay talagang kasama natin sila, na talagang nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating nakikita na talagang 3 times a week ay nandito sila, na talagang ibinibigay nila ang kanilang panahon, na talagang kahit sila ay nasa senior na mga minamahal, ay talagang patuloy pa rin ang kanilang paglilingkod at patuloy ang kalakasan na ibinibigay, pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanilang buhay. Yan mga minamahal, ang favor, yan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Kaya napakahalaga mga minamahal, na tayo pala mga minamahal ay talagang may gagawin. Tayo ay gagalaw at tayo ay kikilos at patuloy na ipagtrabaho natin ang ating kaligtasan na may takot at pagpanginginig. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay magpatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Edgar Ocampo, at sundan po siya ng ating beloved sister Alma Melo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas pagpupuri, pagdadakila at pagluwalhati ay para po sa ating pinakamamahal po lamang. Amen. Praise the Lord. At doble pong paggalang aking pong pinapabot sa ating beloved Pastor Evangelist Wilda Estrada Almeida. At palagi po natin mahal na inaalaal mabuting aral ng ating beloved San Pastor Lina C. Almeida. At gayon din magandang madaling araw po sa atin pong
beloved ordained preacher, sa kanila pong minamahal na, sa lahat po ng ating beloved workers, beloved elders, sa lahat po ng mga beloved choir members at mga minamahal kapatiran, at sa inyo pong lahat mga nanood sa live webcast na ito, mahal, magandang madaling araw po sa atin pong lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinagmamahal ng Sus na binigyan niya po ako ng pagkakataon muli na po'y makapagpasalamat sa kanyang mahal. Nais ko lamang pong ipatutuo sa inyo na mahal ang akin pong nakaraan po noon, mamahal na ang ating pinagmaps noon ay hindi pa po siya lubusang nakikilala, na noon ay hindi pa po naglilingkod sa kanyang mahal. Ako rin po isang kabataan po noon, mahal na napakarami po ng mga bisyo. Nandyan po na noon ako po ay mabarkada po mahal. Nandyan po na ako po ay palagi pong uminom ng alak na mahal. Nandyan po ako po ay nagsusugal, naninigarilyo mahal. At napakarami pong mga iba't ibang mga uri ng mga bisyo. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal ng Sus nang siya po'y akin pong natagpuan sa ating balgawain ng Jesus Makusid International Ministry. Ako po'y naglingkod sa kanyang mahal, palagi pong dumadalo sa kanyang balgawain. At tunay nga po mahal sa akin pong patuloy pong paglilingkod pananambahan sa kanyang balgawain mahal. Tunay nga po na unti-unti pong naalis ang aking mga bisyo. At hindi po ako nagsawa, patuloy po ako na naglingkod sa kanya, nanambahan sa kanyang balagawain. Nang tumagal na pong mahal, praise God, napansin ko pong aking sarili na ang aking mga iba't ibang mga masamang gawain at mga iba't ibang mga bisyo, lahat po yun ay nawala at po'y lubusan pong binago ng ating pinakamamahal ng Sus. Praise the Lord, amen. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sapagkat nang ang mga panahon po na yon mahal, kasama ko po ang aking mga magulang at kapatid sa laman doon po sa aming tahanan. Mamahal sa gabi pong yun, mahal, sa akin pong pag-gising, mamahal, tunay nga po na napakasakit po ng aking puson. Ang aking pong bewang mahal ay namamanhid po sa sobrang sakit po na mahal. Tunay nga po mahal na sa gabi pong yun, ako'y dinala po sa ospital ng aking mga magulang at kapatid sa laman, praise God. At tunay nga po na na-check up po ko ng doktor, sabi po niya, meron po siyang karamdaman sakit sa bato, sa kidney, sabi po gano'n mahal. Tunay nga po nireseta ng doktor, mamahal iba't ibang klaseng magamot na kanya pong pinapibili sa aking mga magulang. At ang sabi po ng doktor, bawal po siyang kumain ng mga maanghang, maalat, taba ng baboy, iba't iba pong mga klase po na bawal pong kainin, mamahal. Ibili niyo po siya palagi ng buko sapagkat yung sabaw ng niyog ay yun ay isa rin na madali pong makarecover sa kanyang karamdaman, sabi po mahal. Tunay nga po mahal at po ng mga pinapabili ng mga doktor, lahat po yan binibili ng aking mga magulang at mga kapatid sa laman upang ako lamang po ay gumaling. Tunay nga po mahal, kulang lamang po kung isang linggo na nakadextrose sa ospital, mamahal. Lahat po ng sinasabi po ng doktor, yun po ay aking ginagawa. Hanggang sa paglabas ko po, mahal, sa ospital, doon po sa aming tahanan, ginagawa ko pa rin po mahal ang sinasabi po ng doktor. Subalit mahal, tunay nga po na wala pong kagalingan, mamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinagmamahal ng Sus. Nauna pa po palang nasave sa akin, mahal, ang akin pong mahal na ama sa laman, sapagkat siya po'y nabautismo sa Jesus Makusid International Ministry year 1992 na mahal. At ako po ay year 1993. Praise God, ang sabi po ng aking mahal na tatay, mamahal, at amin pong mga kamag-anak at makapatiran po doon, sumama ka sa amin sa gawain ng Jesus Makusid International Ministry. Ikaw ay pagagalingin ng ating pinagmamahal, Panginoon, at magkakaroon ka pa ng kaligtasan, sabi po sa akin. Tunay nga po mahal, ako po ay sumama sa araw po ng linggo, mahal. Tunay nga po na napuno po yung jeep na aming sinakyan, mahal. Doon pa po noon ang ating balgawain sa Sindalan, San Fernando, Pampanga, na pinangungunan, na pinangasiwan din po ng ating beloved ordained preacher,
Praise God. Tunay nga po mahal na naumpisan po namin ang balagawayan hanggang sa natapos po mahal. And then sabi po ng ating beloved ordained preacher, kayong mga baguhan, lumapit sa harapan at kami po'y pinatanggap, pinapanalangin. Tunay nga po mahal sa panahon po na yon, kami po'y nagpabautismo mahal. At nang ako na po ang babautismoan mamahal, praise God, na talagang napakasakit po ng aking puso, ng aking bewang namamanhid sa sobra pong sakit. At nang ako na po'y ilubog sa tubig, paghaon ko po mahal, sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang lahat po ng mga masakit na aking nararamdaman, lahat po yun ay naalis at ako po'y lubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na tunay nga po noon mahal na kung minsan din po ay may pagkakataon mahal na sumasakit pong aking dibdib. Tunay nga po mahal na kapag sumakit pong aking ulom na mahal, sumasabay pong dumidilim ang aking paningin, mamahal. Tunay nga po na ang lahat po ng aking makaramdaman ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus na noon po mahal, ako rin po ay mahilig pong mag-short, mamahal. Tunay nga po mahal, dito lamang po sa balgawain ng ating pinakamamahal na Jesus, ang Jesus Crusade. Ako po'y binisa ng may kabanalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong pag-iingat mahal sa lahat mapagpapala namin pong natatanggap ng aking mga buong pamilya, lahat ng aking mamahal sa buhay sa kanya pong mga pagligtas at pag-iingat niya po sa amin mahal mula noon hanggang ngayon. Mamahal, ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay nga po mahal na isa rin po na ang pag-iingat ng ating pinakamamahal Panginoon. Dinanas ko po mga minamahal na ako'y nagtrabaho po na mahal sa pagde-deliver po ng mga soft drinks mamahal sa truck mamahal. Tunay nga po na kami po'y nagatid ng mga soft drinks sa mga iba't ibang mga lugar mamahal, sa mga store mamahal. Tunay nga pong mahal yung mga soft drinks pong aking pong pinagpapatong-patong na case pong mahal sa pagmamadali po namin mahal. Tunay nga po na pumutok po ng sabay-sabay mamahal yung tatlong may laman na Sprite 8 on sa aking harapan mahal. Tunay nga po na hindi man po ako natalsikan ng bubog, hindi man po ako nasugatan, ako po'y iningatan ng ating pinakamamahal Panginoon. Praise the Lord. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At tunay nga pong mahal ang aming pong truck mamahal ay papauwi na po kami sa bodega na aming pong pinagtatrabahuan mahal. Pagbaba ko po sa truck, ang sabi po ng aking boss, Edgar, kumuha ka ng isang case ng Coke Kasalo size at merong nag-order dito, sabi po sa akin mamahal. Tunay nga po na pinasan ko po mahal yung Coke Kasalo size na isang case po na mahal. Hindi po na malayang mahal na butas po pala yung case na yun mahal. Abang akin pong pinapasan mahal. Tunay nga po na yung Coke Kasalo size mamahal nalaglag po sa tabi ng aking paa, pumutok na naman po mahal. Subalit hindi na lang po nasugatan. Ako po'y iningatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagtrabaho rin po akong mahal sa construction. Praise God. Tunay nga po na ang aking boss na mahal. Ako po'y kanya pong utusan mamahal yung mga pananim pong panghardin mamahal, yun po'y akin pong itatanim doon po sa kanilang bakuran mamahal. Tunay nga po na iniisa-isa pong binutas yung aking mga pagtataniman mahal, na talagang ang aking pong pinagbubutas po mahal ay baretang bakal mamahal. Tunay nga po na iilan na po yung aking nabutas ng aking pagtataniman mahal. Tunay nga po mahal, yung pinakauli po mahal, praise God, siguro po mahal mga lampas pong dangkal ng aking daliri na itong mahal yung akin pong nabutas. Tunay nga po mahal na umusok po yung lupa mamahal. Tinawag ko po yung aming foreman, Kuya, bakit po yung lupa na akin pong binubungkal doon na aking pagtataniman
umuusok po yung lupa, sabi ko pong ganon, mahal. Tinignan po ng aming foreman, mahal, at inalis po yung lupa, mahal. Lumabas po doon, mahal, na meron po palang PVC, mahal, na pinagapang po na sa ilalim ng lupa, mahal. Yun po pala yung aking tinamaan, mahal, sa baretang bakal. Nabasag po yung PVC, mahal. At tunay nga po yung maraming mga live wire po doon, mahal, ay nangabalatan po, mahal. Ang sabi po sa akin, pasalamat ka, hindi ka na kuryente, sabi pong ganon, mahal. Sabi ko po, mahal, ako'y niligtas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At isa pa po na patutuo, bagong patutuo po sa inyo, mga minamahal, praise God. Nang isang araw po, mahal, na ako'y umuwi sa amin, araw po ng Miyerkules, pagkatapos po ng gawain, mamahal. And then, ng Huwebes na po, mahal, tunay nga po, mahal, na kami po sana ay pupunta po ng Bible study. Mga minamahal, tunay na maliligo na po sana ako, mahal. And then, narinig po namin, mahal, na napakaingay po sa labas ng aming bahay, mahal. At yung mga ibang tao nagtatakbuhan po, mahal. Ngayon po pala, mahal, nasusunog po pala yung bahay ng aming kapitbahay, ma'am na mahal, dahil napakalapit lamang po ng distansya ng aming bahay dun sa kapitbahay po namin na nasusunog po, mahal. And then ang tinignan po namin, mahal, ng una po, hindi po ganong malakas yung sunog, mahal. Subalit, maya-maya po, mahal, pumutok po ng malakas na pagputok sa loob po ng bahay, mamahal. Meron po pala doon na shilin, mamahal, na yun po palang pumutok, sumabog, mahal, at talagang sumiklab po, mahal, yung napakasiklab ng usok at apoy, mamahal. Talagang hindi po na, kami po talagang nangalito na po, mahal, praise God, dahil napakalakas po talaga ng apoy, mamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kami po'y nagtulong-tulong, mahal, na talagang nagigib po ng tubigan na para mapatay po yung apoy, mga minamals. Tunay nga po, mahal, na sabi ko sa aming makasama, mag-pray tayo, sabi ganon, at pinatugtog ko po, mahal, ng malakas yung aming speaker na may papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. At tunay nga po, mahal, na dumating na nga po yung bumbero, mahal, malakas pa rin po yung apoy, mahal, subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus, mahal, na iningatan po ang aming bahay, mahal. Kami po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na may paraan po palang, may kapamaraanan po palang ating pinakamamahal na yung aming kapitbahay na yon, mahal, pinabakod po ng mataas yung kanilang pader. At meron po kaming mga halaman po doon at mga pulong mga saging, mamahal. Kinover po yung aming bahay, mamahal. Ang mga nangasunog po yung aming mga puno at mga puno ng saging, yun pong mga nangasunog. At tunay nga po, mahal, iningatan pong aming bahay at kami po'y niligtas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan po ang ating pinakamamahal na saltalag po na kanyang mga biyaya, pagpapala po sa amin, mamahal. Kaya lahat po ng kapurihan, pasalamat ay para po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Edgar Ocampo na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, ay talagang buhay. Amen. Bakit sa ating buhay, mga minamahal, tayo ay tumatayo at ipinapahayag ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na tunay, mga minamahal, na napakahalaga na ating pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa ating
buhay. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos sa aklat ng Exodus chapter 9 verse 16, ang sabi dito mga minamahal, datapwat totoong totoo na dahil dito ay pinatayo kita upang maipakilala sa iyo ang aking kapangyarihan at upang ang aking pangalan ay mahayag sa buong lupa. Amen. Kaya pala tayo tumatayo at talagang nagpapatotoo at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos ay upang maipakilala ang kabutihan, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na yung ating mga dating karamdaman na ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang sabi, upang ang kanyang pangalan ay mahayag sa buong lupa. Dahil kung ating titignan, maraming mga ating mga kababayan na talagang maraming may mga karamdaman at sila ay nangangailangan ng kagalingan. Kaya sa ating buhay pala kahit nasa labas tayo, nasa ating mga trabaho o kung saan man tayo ay napakahalaga ang ating pagpapatotoo. Amen. Na ang sabi nga upang maipakilala natin, maipakilala mo, maipakilala natin lahat ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, maipakilala ang kapangyarihan na ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na ebanghelista Pastor Will Estrada Almeda ay talagang ang nagpapagaling ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, kung hindi pa po tayo nakakapagpasalamat sa ating dakilang Diyos, napakahalaga na ibahagi natin kung ano man yung ginawang kabutihan, kung tayo ay pinagpala o pinagaling ng ating dakilang Diyos. Kaya napakahalaga yung ating mga buhay at patotoo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at liliman na lamang po dito ang mga natitirang magpasalamat sa ating dakilang Diyos at sa mga nais magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos at igrab na natin ang opportunity na ito na upang ating mapasalamatan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay at sa ating buhay at sa mga nais mag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mag-alay tayo ng papuring awit sa ating dakilang Diyos at alam natin na pag tayo ay umawit ng mga papuring awit sa ating dakilang Diyos, isang tiyak na bagay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay kalulugdan ang ating mga alay na papuring awit. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Alma Melo. At sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda.
Ganon din po sa buong Beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Isang magandang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa oras na ito ako po yung muling kinahabagan upang may pahayag ang dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, sa mga hindi pa po nakakarinig ng aming patutuon dyan na dati-rati po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, ay napakagulo po ng aming buhay. Diyan po nawala po itong kapayapaan dahil po hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na Ama. Diyan po na siya po ay punong-puno ng bisyo mga minamahal. Palagi po siyang umuwi ng lasing, walang araw at gabi na hindi po siya nakainom mga minamahal. Andyan din po na yung kanyang sahod na kinikita ay talagang inuubos niya po sa kanyang bisyo mga minamahal. At andyan din po na pag umuwi siya talagang nagtatalo po sila ng aking mahal na ina dahil po wala po kaming makain dahil talagang inuubos niya po mga minamahal. Andyan po na dumating ang isang araw ang aming mahal na uncle na nagtatrabaho po sa Maynila. Siya po yung unang na-save sa gawain ito at sinira niya po ang aming mahal na magulang. Andiyan na, ito po ay kanilang pinaunlakan mga minamahal at sila po ay pumunta dito at andyan po na nung tumanggap po sila sa gawain ito, andyan po na ganun pa rin po mga minamahal, ang aming mahal na Ama, patuloy pa rin po siya sa kanyang bisyo. Talagang hindi po siya, talagang ganun pa rin po, paulit-ulit po yung ginagawa niya mga minamahal hanggang sa kami po nagdalagan at nagkaasawa. Subalit sa patuloy na pananalangin, pagdalo at susumamo, andyan na umasa po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na isang araw siya po ay babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa dumating po ang paalala po sa kanila mga minamahal dyan na hindi po namin alam na nung oras na yon talagang napakasakit po ng kanilang dibdib, talagang nahihirapan po silang huminga. Andyan po na pina-check up po namin sila sa doktor at ang findings po ng doktor ay mayroon po silang sakit sa puso. Doon lamang po namin nalaman na mayroon po pala silang karamdaman na ganun mga minamahal at ang gusto ng doktor ay sila po ay i-confine. Subalit ayaw po ng aming mahal na Ama. Ang ginawa na lamang po nila mga minamahal ay pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at sa pangunguna't panalangin ng ating minamahal na pastor, andyan po na pagkatapos po nilang nag-ayuno, andyan po na yung kanilang karamdaman na yan ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At Amen. Praise the Lord. hindi na po Hallelujah. bumalik mga minamahal. Andyan din po na ang kanila pong bisyo ay ito po ay instant na inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Hesus. Praise the Lord. Binigyan niya po ng kapayapaan ang aming pamumuhay. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po nung nagkaroon po ng Boy Scout at Girl Scout po sa school ng aking mahal na anak, dyan po na hindi ko po alam na siya po ay sumama mga minamahal. Hanggang sa isang araw nalaman ko na lamang po na siya po ay nagpalista at humihingi po ng pambayad niya po sa register niya mga minamahal. Hindi ko po siya binigyan ng araw na yun dahil po alam ko po na siya po ay magsusuot ng short mga minamahal at hindi po yun pwede dahil po bawal po yun dahil ano po mga minamahal wala pong kabanalan. Andyan po na talagang pinilit niya po mga minamahal, hindi ko po siya binigyan ng pera, subalit ang ginawa niya dahil magkalapit lang po yung bahay namin ng kanyang lola sa side po ng kanyang papa. Andyan po na humingi po siya ng perang pangbayad niya mga minamahal. Tinuloy pa rin niya. Ang sabi ko sa kanya, gawang bahala, sabi ko, dahil alam mo yung ginagawa mo ay hindi kaloban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Baka mapalo ka, sabi ko sa kanya. Talagang itunuloy pa rin niya mga minamahal. Biyernes po yun mga minamahal, nung naganap po yung kanilang Boy Scout mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po ng Sabado ng tanghali, andyan po na, nung mga oras na yun talagang papatulugin ko na po sana siya mga minamahal. Tinawag ko po siya nang galing po siya sa bahay ng kanyang lola. Andyan po na, nung mga oras na yun talagang nagbabike po siya mga minamahal. Hindi ko po alam na nung nagbabike daw po siya, sabi ng kanyang lola, ay bumaliktad daw po yung bike mga minamahal at nauntog po yung ulo niya sa
sa may bakal na gate po, mga minamahal, sa harap ng bahay ng kanyang lola. Andyan po na, hindi ko po alam na nangyari po yun, mga minamahal. Nung tinawag ko po siya, andyan na, lumapit po siya sa akin at bigla na lamang po siyang naghuhugas ng kanyang ulo. Hindi ko po alam na yung ulo niya pala, mga minamahal, ay nasugat na po, mga minamahal. At ito po punong-puno na po ng dugo, mga minamahal. Doon ko na lamang po nalaman sa kanya nung pumunta yung lola niya sa aming bahay na yung anak mo ay na-disgrasya, sabi niya, mga minamahal. Andyan po na talagang natatakot po ako, mga minamahal, dahil yun na po yung sinabi ko sa kanya, mga minamahal, na siya po ay baka mapalo dahil sa kanyang ginawa, dahil sinadya po niya yung kanyang ginawa, mga minamahal. Andyan po na nung pagkatapos niya pong naghugas niya na pumasok po kami sa kwarto at kinausap ko siya, sabi ko sa kanya, magsisi ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yan na yung sinasabi ko sa iyo na baka mapalo ka, sabi ko sa kanya. Andyan po na, nung mga oras na yun talagang nanalangin po kaming dalawa na ito po ay pahintuin na po yung pagdurugo ng kanyang ulo. At andyan po na, pagkatapos po namin nanalangin, andyan po na, unti-unti na pong tumigil yung pagdurugo ng kanyang ulo, kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat sa ating mahal na Panginoong Isus po, dahil andyan po yung pagtutuwid po na ginagawa sa aking mahal na anak. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung ito lamang pong February 19, dyan po na nagdaos po tayo ng 48th Church Anniversary dyan po sa dako ng Luneta. Kami rin po ay isang kinahabagan upang makadalo po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na, nung mga oras na yun, dyan po na namumroblema po kami sa aming pamasahe, mga minamahal, dahil marami po kaming sumama nung mga oras na yun, mga minamahal. Dyan po na, yung mga oras na yun, ang sabi ko sa aking mahal na ama, pupunta tayo, sabi ko, at ang sabi ko, gagawa po tayo ng doormat, dahil yun na lamang yung paraan para makapunta tayo, sabi ko sa aking mahal na ama. At sabi ko rin po sa aking mga kapatid, mga minamahal, na samahan po nila kami sa paggawa. At ang sabi nila, noong mga oras na yun, talagang may tinawagan po akong isang buyer, mga minamahal, na talagang matagal na po siyang hindi kumukuha sa amin dahil, dahil sa mga ginagawa namin. Minsan hindi po namin siya nabibigyan dahil talagang marami po talaga yung kinukuha niya, mga minamahal. Hanggang sa tinawagan ko po siya at ang sabi niya, sige, kukunin ko lahat ng magagawa niyo, sabi niya. Hanggang sa isang araw din po na magkasunod-sunod po na bigla pong tumawag po yung mga ibang buyer namin, mga minamahal. At ang sabi ko, mayroon na po kaming nakuhang naunang nag-order. Kung mag-order po kayo, hindi po namin maibibigay agad dahil mahirap po yung paggawa, sabi ko. Andyan po na ang sabi nila, hindi, kung kailan nyo matatapos, doon na lamang po namin kukunin at magdadaw na po kami, sabi nila. Kaya lubos-lubos namin pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinrovide po niya ang aming pamasahe, hindi lamang pamasahe kundi ang aming makakain sa araw na yon. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya po ay great provider, mga minamahal. Kaya napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man karapat dapat ako po kanyang kinahabagan upang bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister. Sa ating mga kapatid, sa pinagpalang patutunyan, sa ating beloved sister Alma Milo. At tayo munang lahat ay tumayo at magpuri muna tayo sa ating pinakamamalapit, sa ating ipagpag ang ating mga natutulog na diwa. Praise the Lord. Hallelujah. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Praise the Lord. Hallelujah. See if there be ways in me.
So search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, Lord. Lead me in the way, Lord. Lead me in the way everlasting. But my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I try. Jesus love is big, teaching me it's been a great day. It's been a great day, great day. It's been a great big wonderful day. Jesus love is big, changing me. Been a great change, created me a clean heart, oh God. Bring your right spirit within me, created me a clean heart, oh God. Bring your right spirit within me, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me, creating me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'king nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ang bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'king nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ang bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Glory! Hallelujah! Ang galak na dulong ng iyong paglilikha. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulong ng iyong paglilikha. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Pinosus at mga minamahal. Bago tayo patuloy sa ating pakikinig ng buhay at pinagpalang patatoo, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, nais kong bumati ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagkaparangal para lamang sa ating pinakamamahal Pinosus, sa ating nag-iisang Diyos sa buhay.
At ang hindi pinapaabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Valdez Almeda at sa mga ginintuang turo at mga aral na hindi malilimutan na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na nanonood sa banal na gawain ng ating pinagkamamahal na Jesus, kaisa namin sa pagpupuyat, pagpupuri sa ating pinagkamamahal na Jesus, mapagpalang madaling araw sa ating lahat, at kung anumang oras man sa inyong mga minamahal, saan kayo naroon na nanonood, at mga minamahal, tayo ay talagang magising sa ating pagpupuri sa gabing ito, mga minamahal, dahil overnight, mga minamahal, talagang kailangan na tayo magsakripisyo, mga minamahal. At sa mga nakahani dito na magpapasalamat, i-roll call ko lamang, mga minamahal, ating beloved brother Pedro Rosario, sundan ng ating beloved sister Christian Bigaong, at ng ibang lingkod, ng ating beloved sister Eileen Okazaki. Mga minamahal, apat na lamang po ang nakalista dito, kaya sa mga nais magpatotoo, ay lumapit lamang tayo sa info, at mga minamahal, tayo magpalista, mga minamahal, dahil talagang tayo ay nandito, mga minamahal, upang magpurit, magpasalamat sa ating pinagkamamahal. Kaya samantalahin natin yung pagkakataon nito na mayroon tayong mahabang oras upang, mga minamahal, magpatotoo tayo at makapagpasalamat sa ating pinagkamamahal. Dahil lahat naman tayo ng mga Kristiyano ay mayroong mga kanya-kanya mga patotoo. At mga minamahal, ihayag natin yan upang ating lubos na mapasalamatan at maluwalhati ang ating pinagkamamahal na pinusus at sa hindi na pagtatagal. Mga minamahal, akin ang binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Pedro Rosario, ating pakinggan ng kanyang patotoo, at sundan ng ating beloved sister Christian Bigaong. Ating palapakan ng ating pinakamamahal na pinusus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapabot ng tubig magalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malbulutan aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Albina family, sa ating beloved pastoral worker, maging sa ating mga elders, instrumentalists, at sa inyo rin po mga beloved na kapatiran, baguhan dadayan. Magandang madaling araw po sa ating pong lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus na tunay po ng araw na hindi pa po kami nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus, ay andyan po ang gawain na hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Tulad po ng pagsugal, hallelujah, Panginoon ng anak, paglasing, hallelujah. Ngunit salamat po sa malabang Isus na kami po'y nakakilala sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pamagitan po lamang po ng panonood ng TV. Aking may bahay, siya po ang naunang nakasumpong sa pag-tune up ng TV, hallelujah. Na tama-tama po noon, nung ako po yung masumpungan po yun, nangangaral po ang ating beloved at minamahal na Pastor Valdez Almeida ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tunay po na ako po yung nagkaroon po ng ibang pananampalataya dahil po sa kinagisnang relihiyon na sa ating dambuhalang relihiyon, hallelujah, ay pinang-iabang ko ang gawain po natin dahil po ang gawain po natin dito sa Jesus Miracle Crusade ay andyan po ang puri at ebidensya na nagmumula sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tunay po nung amin pong masumpungan ito, hallelujah, tama-tama po noon, year 99 po noon, unang
kami po'y nagayak na magsimba sa dambuharang relihiyon. Ngunit sa amin pong paglalakad, hallelujah, dahil po malapit lang po kami sa bayan, hallelujah, hindi po namin namalaya na napabungad po kami sa ating pong gawain dyan sa Maylukban, hallelujah, na tama-tama po, silabong po kami ng isang brother, si brother Andrigo Kaodani, hallelujah, na kami po'y pinaupo, hallelujah, sa ating pong gawain, hallelujah. Tama-tama po, nagawitan po ng joyful. Pagkatapos ng joyful solemn, hallelujah, ay hindi ko rin po namalayan na ako rin po'y nakapasabay sa ating pong pag-awitan ng joyful, hallelujah, at solemn, hallelujah. At sa aking isipan po, hallelujah, ay ang aking hallelujah, dahil po ang ating mga kapatiran ay talagang andyan po ang pag-awitan po ng solemn, hallelujah, ay ang ating mga kapatiran talagang ibang-iba po sila, hallelujah, dahil po andyan po ang kanilang kagalakan sa pag-awitan ng solemn, hallelujah, at andyan po ang kanilang presensya na binibigay ng malapang Isus, hallelujah. Kaya sabi ko sa loob ko, hallelujah, talagang ang gawain po natin sa Kiss Miracle Course ay ibang-iba po sa lahat, hallelujah. Dahil po ang ating pong mga kababaihan talagang andyan po ang kabanalan, hallelujah, maging sa kanilang pagbuhok mahaba po, hallelujah. Kaya sabi ko sa aking palagay, hallelujah, ay nandito na po ang aking hinahanap sa aking buhay, hallelujah, dahil po ang gawain po natin ay talagang andyan po ang sa buong mundo, nandyan po ang gawain natin, hallelujah, na ibang-iba po sa lahat ng bagay, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang Isus, at magmula nung matapos po ang ating pong gawain, hallelujah, ay muli kaming nilapitan ng ating Andrigo Kaodani kung kami po ibang pabautismo. Tunay po, wala akong tubig sa malapang Isus, ay tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa pinakamamahal na Pang-Isus. At pagka-ahon ko ng tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Isus, ay andyan po ang kaginawaan sa aking buhay, hallelujah, na nagkaroon ako ng doon sa puso't isipan, hallelujah, ay tunay po. Nung sumunod na gawain po natin ng 3 beses isang linggo, hallelujah, hindi kami nagpili, hallelujah, na punta sa ating pong gawain, hallelujah. Kaya salamat po sa malapang Isus, hallelujah. Tunay po sa aming pong patuloy na pagdalo, at pagkatapos po ng gawain, hallelujah, nandyan po ang puri at bitisan ng malapang Isus. Kaya ang mga bisyo, maging sa aking karamdaman, tunay po ako po'y binago at pinagaling ng malapang Isus, hallelujah. Kaya maraming pong salamat sa malapang Isus sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa akin, hallelujah, maging sa aking mga mahal sa buhay, hallelujah. 6 po yung aking mga anak na yan, nag-iisay pong babae, hallelujah. Tangyan po ang kalusugan sa kanilang physical nilang pangangatawan, hallelujah. Kaya salamat po sa malapang Isus, hallelujah. Tunay po ako'y nag-aanog na nagkakaedad na po ako, hallelujah. At muli na naman po sa darating po na linggo, hallelujah, madadagdagan po yung aking edad, hallelujah. Mag-double size na po ako, hallelujah. Kaya
maraming salamat po sa mahal Panginoon sa lahat ng biyayang pinagkakalob sa akin magmula sa financial, physical, at higit sa lahat po sa pinakamamahal physical na pangatawan. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa lahat. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. God bless po sa pinagpalang patutunayan ng ating malatatay. At nasayang dahil hindi masyadong malinaw yung sound, hindi maintindihan mga minamahal. Sa susunod ay nawa ay linawan natin yung ating pagsasalita mga minamahal. Dahil ang patutuo nating pinapahayag dito ay patutuo ng ating pinakamamapis upang yung mga patutuo na yan ay maging pagpapala sa mga makikinig, mga minamahal. At habang naghahanda ang ating beloved Children's Choir, tayo munang lahat ay tumayo at magpuri muna tayo sa ating pinakamamahal na Pinosus. Praise the Lord. Hallelujah. Thou art a great, big, wonderful God. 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 Wonderful God. Thou art a great, big, wonderful God. Thou art a great, big, wonderful God. Thou art a great, big, wonderful great, big, wonderful God. Thou art a great, big, wonderful God. Thou art a great, big, wonderful God. Thou art a great, big, wonderful God. Power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power, the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power, the precious blood of the Lamb. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. Glory, hallelujah. Glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. Come to glorify His name. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. And as we welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, beloved Children's Choir. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglalahati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kami po, nakupunan ng Beloved Children's Choir ay nais mag-aalay ng makalangin na awitin. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We wanna see Jesus lifted high, above the clouds across this land. That all men will see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high, above the clouds across this land. That all men will see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see Jesus, we wanna see Jesus, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus, we wanna see Jesus, we wanna see Jesus lifted We wanna see Jesus lifted high, above the clouds across this land. That all men may see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high, above the clouds across this land. That all men may see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see Jesus, we wanna see Jesus, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus, we wanna see Jesus, we wanna see Jesus lifted high. Step by step we're moving forward, little by little taking down every prayer, bowing weapon, strongholds down, tumbling it down, it down, it down, it down. We wanna see Jesus lifted high, above the clouds across this land. That all men can see the truth and know He is the way to heaven. We wanna see Jesus, we wanna see Jesus, we wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus, we wanna see Jesus, we wanna see Jesus lifted high. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Of the goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have you now.
lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal. Sa ating palakpakan minsan ang ating pinakamamahal Jesus. God bless po sa ating beloved children's choir sa pinagpalang alay na awitin para sa ating pinakamamahal Jesus. At mga minamahal, tayo ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng buhay at pinagpalang patotoo. At kung nakahanda na ang ating mahal na kapatid, amen. Praise the Lord. At mga minamahal, sa nais magpatotoo pa ay mga minamahal, iilan na lamang ang nakalista dito, tatlo na lamang. Mga minamahal, at mahaba-haba pang ating oras, mga minamahal, kaya tayo magpalista, mga minamahal, upang tayo makapagpatotoo, mga minamahal. At sa mga nais naman po mag-alay ay maaaring tumungo lamang dito sa ating instrumentalist area upang mga minamahal ma-practice yung papuring awitin na nais yung ialay at makuha yung tono at yung key na eksakto para sa papuring awitin na nais yung ialay, mga minamahal. Mag-alay tayo at tayo mga minamahal magpatotoo, mga minamahal. At tatatuloy na naman nakalista dito, mga minamahal. At kung nakahanda na ang ating mahal kapatid, ating beloved sister Christian Bigaong ay ating ang binibigay mong pagkakataon at ating mapakinggan kanyang at ating palapakamuli ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang ngunit pag dakila papasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Nagpapaabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Linya C. Almeda. Nagpapaabutin po ako ng pagbati sa kanilang beloved children, sa buong Almeda family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa beloved elders po, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan, maging po sa mga live webcast viewers po. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isa po yung abang lingkod sa kinahabagan upang makapagpasalamat sa Kanya sa umagang ito. Tunay nga po unahin ko po pasalamatan po nung nagdaang pong Sunday na riyan po na pinagpala po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kinahabagan ako muling dinagdagan ng 1 taon yung aking buhay. Dahil Amen. Praise the Lord. Last Sunday po kayo. Pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na taglay ko po yung kalakasan ko po that time. Nariyan po na hanggang sa mga oras na to, nariyan po yung kalakasan, kalusugan na pinagkakalob na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po na sariwain ko po muli yung kahabagan, kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Tunay nga po na nung ako po ay 8 years old pa lamang po ako po dinapuan po ng karamdaman po skin allergy na buong katawan ko po ay pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Tunay nga po na buong katawan ko po, rashes po na maliliit na butil po yung lumabas. Ngunit sa aking mga kamay at sa aking paa, ang lumabas po na rashes po, kasing lalaki po ng butil ng mais. Nariyan po na that time hindi na po ako laging pumapasok sa school dahil po pag umahawak po ako ng lapis, yung hintuturo at hinlalaki ko lang po yung ginagamit ko dahil nga po punong-puno po ng sugat yung aking mga palad. Nariyan po na pumupunta po kami sa mga doktor upang humingi po ng tulong upang mapagaling po yung aking karamdaman. Ngunit wala pong nagiging katugunan sa aking karamdaman. Nariyan po na patuloy pa rin po yung papahirap sa yung abang lingkod. Nariyan din po na dahil wala pong pag-asa sa mga doktor, pumunta po kami sa mga albularyo. Nariyan po na wala din pong nagawa yung mga albularyo upang pagalingin yung aking karamdaman. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po naubot po yung abang lingkod na panalangin po ng ating beloved parents in the Lord at napadako po sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa dako po ng San Carlos Outreach. At nung ako po'y nabautismoan sa pangalan ni Jesus, nariyan po na yung aking karamdaman pong skin allergy, nariyan po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nga po, tunay nga po yung pagbibigay po ng may katapatan ay talaga pong susi ng pagpapala, hindi lamang po sa financially po, ngunit triple blessings po, maging po sa pag-iingat dahil one time po naka-encounter po ako ng mutik na pong aksidente. Dahil no, ako po'y pauwi na po galing school po, yung sinakyan ko pong jeep, hindi ko po alam na sobrang bilis po yung jeep po na yan. Nariyan po na, nung nandun na po kami sa double highway at pababa, dapat po ang mga jeep po na daraan doon ay babagal po yung magme-menor po. Ngunit that time po,
mabilis na po yung takbo ng jeep. Nung pababa na po yung kalsada, hindi po siya bumagal ng kahit kaunti. Lalo pa po siyang bumilis dahil pababa nga po. Nariyan po titignan ko po yung paa ng driver dahil nagtataka ko bakit hindi siya nagbe-brake. Nariyan po, inaapakan po pala niya yung brake, ngunit hindi kumakagat or wala na kaming brake in short. Nariyan po na bilang tao po, kinabahan po ako nung na-realize ko po na wala pong brake yung jeep namin sinasakyan. Ngunit ipinaisip sa akin na ating pinakamamahal na pa yung Jesus, yung pangaral na ating beloved parents in the Lord, na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name. Praise the Lord. That time po, patuloy ko pong sinisigaw po yung katagang yan at nakapikit na po yung aking mga mata habang nanalangin sa ating pinakamamahal na pa yung Jesus. Narin po na habang nakapikit po ko, naramdaman ko po yung jeep na aming sinasakyan. Tunay nga po na pinabagal po unti-unti ng ating pinakamamahal na pa yung at tuloy na po tumigil at iniligtas po kami na ating pinakamamahal na pa yung Jesus. Kaya papasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na pa yung Jesus. Sariwain ko din po yung buhay po namin dati na talaga pong wala po kapayapaan dahil po sa bisyo na aking beloved father na pag-iinom po ng alak. Nariyan po na talamak po siya sa pag-iinom na every holiday po, wala po siya sa bahay. Nasa bahay po siya ng barkada niya, nagiinom po sila. Nariyan po na pag-uwi po ng bahay, nariyan po yung pagtatalo po nila aking beloved mother. Na nakikita ko po yun bilang isang bata, naisip ko po na pinag-pray ko po na sana balang araw maging tahimik at maayos po yung aming pamilya. Nariyan po na hindi po binigo na ating pinakamamahal na pa yung obaling ko dahil po nung at aking beloved father din po ikinahabagan na ating pinakamamahal na pa yung binago po at tinanggal po yung kanyang bisyo po na pag-iinom po ng alak. Na riyan po na ginawang matiwasay na po, matahimik na ating pinakamamahal na pa yung aming pamilya. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na pa yung Jesus. Maging din po sa pandemya po na napakatagal na po na patuloy pa rin na nariyan. Ngunit nariyan po na pinag-iingatan tayong lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon at pinoprovide po lahat po na pangailangan bawat araw na nariyan po yung sa bilang tao po minsan yung mga ways po natin ay kulang, ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi nagkukulang, laging pinoprovide lahat ng ating pangangailangan. Nariyan po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa kalakasan ng buo naming pamilya at pag-iingat niya po sa pang-araw-araw. Ngunit higit po yung pagpapalang spiritual na patuloy kinakahabagan ng obang lingkod na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mauwit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ating pinakamamahal na Jesus. God bless sa ating beloved sister Christian Bigawang sa pinagpalang patutuo na yan. At manamal tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus sa murang edad pa lamang ay grabe ng pagsubok ang dinanas ng ating mga kapatid. Subalit, patunay lamang yan na dito sa gawain na ating sa ating dinadaluhan, mga minamahal, ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito ay dakilang manggagamot, mga minamahal. Kaya wala na tayong hahanapin pa ating napakinggan. Kayong karamdamang skin allergy, mga minamahal, saan niya nagpunta. Subalit, nung siya lamang ay matungo sa banal gawain ito, pinagaling ng ating pinakamamos. Ganyan kamakapangyarihan yung ating Diyos na sinasamba rito, yung Diyos na pinupuri at niluluwalhati natin dito, mga minamahal. Kahit walang kalugihan sa ating pagdalo, walang kalugihan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, lalo na sa pag-iingat na ating nararanasan sa araw-araw na mga minamahal na pag-ingat ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, mga bagay na akala natin ay simpleng bagay lamang, kaya hindi na natin mga minamahal binibigyan pansin. Subalit, kung isipin natin, mga minamahal, manood tayo ng mga balita, araw-araw ay hindi nawawala ng mga na-aksidente sa daan. Mga minamahal, ganoon na lamang ang dapat nating ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nararanasan natin ang grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos na talagang dapat na ipagpasalamat ng nating mga Kristiyano, nating mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal, meron ng additional testimonies dito, mga minamahal, at akin lamang banggitin isa-isa, kaya tayo mga minamahal makinig, mga minamahal, ang ating narito mga minamahal, ating beloved brother Jan Aquino, ating beloved sister Jamil Milan, ating beloved brother Romel Morante, beloved sister Ashley May Qualquira,
beloved brother, beloved sister Mirasol de Vera, beloved sister Chesley Aquino, at ang panghuli ang ating beloved sister Trixie Bigaong. Mga minam sa mga pangalan na nabanggit na natawag ay tayo mga minam ay maghanda upang kapag tayo ay tinawag na dito sa harapan upang magpatotoo ay mga minamahal ay handa tayo upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At ang ibang lingkod man din ay nais kong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nakalulungkot man na bagay dahil sa Kuwait muli ay meron tayong kababayan na talagang grabe ang dinanas, hindi na nakauwi ng buhay. Mga minamahal, gayon na lamang ang pasasalamat namin sa ating pinakamamahal na Jesus dahil patunay lamang na ang Diyos na sinasamba natin dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry Buhay at nag-iingat mga minamahal dahil ang aming beloved mother talagang libo-libong kilometro ang layo, hindi namin kasama. Subalit, ganun mga minamahal ay hindi nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal dahil siya ay binigyan ng isang amo na talagang hindi pa naranasan ng aking beloved mother na mapagsalitaan ng anumang masasakit na salita o mapagbuhatan na kami, masaktan. Hindi pa nararanasan ng aking beloved mother yan. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Jesus na mga minamahal talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil binigyan siya ng amo na napakabait mga minamahal. At ganoon din sa bawat mga karamdaman na dumadapos sa aking beloved mother doon. Dahil wala siyang ibang masandalan kundi ang ating pinakamamahal na pinusus nariyan sa bawat pagtawag ng aking beloved mother sa ating dakilang Diyos. Karakadak ang kagalingan ay ibinibigay ng ating pinakamamahal na maging sa pag-ingat sa amin sa po ng aking mga mahal sa buhay. Pinapasalamatan namin yan dahil gaya nga ng nabanggit kanina mga minamahal, talagang hindi nawawalang aksidente sa daan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na palagi nag-iingat sa ating lahat, nakabantay sa atin. Kaya purihin ang dakilang Diyos. Ang pasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At kung nakahanda na, ating beloved sister Eileen Okazaki, siya'y sa kanyang pagpapahayag ng buhay patotoo, binibigyan mo pagkakataon, sundan ng ating beloved brother, Jan Aquino. Ating palapakan ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise po the lamang. Lord. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal na Pastor Wildis Chada Almeda. Ganon din po ating pong inaalala ang mga banal na turo at aral po ng ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po ako po'y nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran, baguhan man po or datihan. Ako po'y bumabati isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin. Pupuri nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muling pagkakataong ito upang ako po'y makapagpahayag ng mga kanyang kabutihang gawa sa aking buhay. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati po ako po ay nagkaroon ng mild ulcer. Andyan po na every time po na sinusumpong po ako ng karamdamang yan, sobrang pananakit po ng tiyan. Andyan na sa patuloy lang pong pagdalo sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unat dalangin po natin po minamahal, ginagalang na Pastor Wildis Chada Almeda. Andyan po na mula po noon hanggang sa mga oras na ito, hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan pong yan. Ganon din po nung ako po ay bata pa lamang, nasagasaan po yung aking kaliwang paa ng tricycle na may mga laman pang pasahero. Andiyan po na sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, wala man lang fracture sa aking paa. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa himala pong yan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po niyang pag-iingat at paggabay sa akin sa pagpasok sa trabaho, hanggang sa pag-uwi po ng tahanan. Diyan din po ang kalakasan, kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa pag-iingat po niya sa aking pong mga mahal sa buhay, sa kanila pong mga trabaho. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus,
sa pagpo-provide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan. Ganon din po, bagamat hindi po karapat-dapat, patuloy pong kinakahabagan, ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Eileen Okazaki sa pinagpalang patutunayan at ating napakinggan ng kapangyarihan ng ating dakilang Diyos kung paano maghimala sa buhay ng ating mahal na kapatid. At tayo ay tuloy-tuloy na, mga minamahal, kung nakahanda na ang ating beloved brother Janjan Aquino, akin ang binibigyan pagkakataon sa kanya sundan ng ating beloved sister Jamil Milan. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord, ang pagkumulat ng pinakamataas na pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Tubagalang po sa Pastor Willis Stradalmeda sa mga pag-aalala, iniwang turutingin ng San Pastor Lina Silmeda Presged, and whole family of Almeda children, at maging sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders in Presged, sa ating mga kapatid na dating Mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng ating mga nakantaway po maminamahal sa webcast, maminamahal sa Facebook page, maging sa YouTube. Magandang oras po dyan. At magandang umaga na pong Presged. Purihin ang ating pinakamamalapay sa Presged. Ako po yung nabigyan maminumhal ng pagkakataon muling mapasalamatan natin pinakamamalapay Jesus. Maminumhal na rin maminumhal na way back maminumhal nung di pa po nakakilala sa balagawain po Presged. Nandun maminumhal na isa po akong alipin maminumhal ng pagbibisyo ng pagmamariwana maminumhal. Yung pinagbabawal na gamon Presged. Na nandun maminumhal sa pagmamariwana yan maminumhal. Doon na po nasira yung aking buhay, Presged, na talaga doon ko natutunan lahat ng sa mga gawain, maminumhal, na talagang yung pagnanakaw, na talagang pag wala na akong may bisyo, maminumhal, doon po maminumhal ay nagnanakaw po ako sa aking mga loved ones, Presged, na talagang umabot sa punto, maminumhal na ako'y kamunghihan, maminumhal na aking buong pamilya, Presged. Pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, simula nung mayroon po isang ginamit ang ating pinakamamalapay Jesus, isang kapatiran po natin nag-share, maminumhal, na talaga nandun maminamahal na ang ibang lingkod ay pinunlakan ko, Presged, ang kanyang pag-share, maminamahal. Ako po'y nakadalo ng overnight prayer sa dako pa ng linggin, maminamahal. Doon maminamahal na talagang nakita ko, maminamahal ang seryosong paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. Hanggang sinubukan ko rin po, maminamahal, at nabotismo ko sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay Jesus. Simula nung ako'y nabotismo, maminamahal, yung aking pagmamariwana inalis ng ating pinakamamalapay Jesus, Presged. Hanggang sa unti-unti na akong binago ng ating pinakamamalapay Jesus, yung aking mga labos, maminamahal, nagsilayuan sa aking Presged. Nandun unti-unti maminamahal na sila'y nagkaroon ng tiwala na hinipo ng ating pinakamahal. Salamat sa ating pinakamahal Presged. Na nandun maminamahal nung nag-start na ako sa paglilingkod maminamahal. Doon na rin po maminamahal na talagang totoo, talaga maminamahal Presged. Masunod mong kalooban ng ating pinakamahal na Jesus Presged. Sunod-sunod na rin po maminamahal ang pagpapalan ng pagkakalob sa iyo Presged. Nandun maminamahal, lalo't higit ang pagpapalang spiritual maminamahal. Dahil maminamahal Presged, ang ibang lingkod maminamahal nung ako'y makilala sa balgawang ito maminamahal. Wala naman talaga akong alam sa mga instrumento maminamahal. Mahilig lang po akong makapanginig maminamahal, pero yung mahawak ng instrumento maminamahal, wala ang Presged. Ang nagbigay lang ng wisdom maminamahal, ating pinakamamalapay Presged. Salamat sa ating pinakamamalapay maminamahal na nandun maminamahal. Ako po maminamahal ay kinahabagan maminamahal na magamit sa kanyang banal pulpito, Presged. Salamat na sa ating pinakamamula sa pagpapalang spiritual na yan, maminamahal, na talagang nagdadagdag, maminamahal, ng knowledge ang ating pinakamamula, Presged. Kaya totoo talaga, maminamahal, sundin mo lang, maminamahal, ang kalooban ng ating pinakamamula, at pupunuin ka, maminamahal, ng pagpapala, Presged, umapaw at siksik, liglig, Presged. Kaya lang ka po rin po sa ating pinakamamula, Presged. Palapakan po natin ating pinakamamahal, Jesus. God bless sa ating beloved brother Janjan Aquino sa pinagpalang patutunayan at tunay mga minamahal na talagang mahalaga ang pagpupuri sa ating pinagkamamahal Jesus at gaya ng ating napakinggan mga minamahal dahil kapag tayo ay seryoso talaga sa ating ginagawa sa dakilang Diyos ay pagpapalain tayo ng ating pinagkamamahal Jesus anong bagay na isin natin mga minamahal. Lalo na ang talagang pagpapagamit sa ating pinagkamamahal Jesus, mananugtog ka man, o mga awit ka, mga manggagawa, o pagpapalayan sa ating dakilang galing sa ating pinagkamamahal Jesus na talagang ating marapat lamang ipagpasalamat. Ang mga talento na yan ay galing sa ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal talagang ating magamit sa pagpupuri sa Kanya. At mga minamahal, at tayo tuloy-tuloy na
sa paghinig ng mabuhay pinagpalang patuto. Gising pa ba tayo mga minamahal? Lahat ng gising ay magsabing, Praise the Lord! Ilan na lamang mga minamahal. Magising tayo mga minamahal dahil talagang tayo nagpupuyat kaya kailangan na magsakripisyo tayo mga minamahal dahil hindi naman araw-araw gawain natin na overnight mga minamahal. Kaya sigapin nating magising mga minamahal, punta tayo sa likod at lumukso-lukso tayo doon upang magising yung ating diwa mga minamahal. Dahil maya-maya na lamang ay ang pag-awitan ng beloved choir at makakapakinig tayo ng salita ng ating dakilang Diyos. Kaya sikapin nating magising mga minamahal. Ating palapakan minsanan pa ang ating pinakamamahal na Jesus. At kung nakahanda ng ating beloved sister Jamil Milan, binibigyan po pagkakataon sa kanya, sundan ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako po yung bumabati sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man at tatihan, sa inyo pong mga beloved live webcast viewers. Isang mapagpalang umaga na po sa ating Praise lahat. the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginanto ang pagkakataon niya na pinagkaloob niya po sa akin upang maipahayag ko pong muli ang kanyang kabutihan sa aking buhay. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay at kalakasan na aking taglay. Andyan po na pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinarating niya po kami ng maluwalhati at ligtas dito sa kanyang banal na sambahan. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa nung kasagsagan din po nung COVID-19, nandyan po na nagkaroon din po ako ng sintomas. Nandyan po nilagnat din po ako, nagkatrangkaso, nagkaubot, sipon. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po nating ginagalang na pastor. Nandyan po na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan po na sa aming pagpasok sa eskwelahan. Nandyan po na binibigyan niya po kami ng wisdom, knowledge, and understanding. At pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpuprovide niya po ng aming pangangailangan sa araw-araw. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan upang Amen. gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. God bless sa ating beloved sister Jamil Milan sa pinagpalang patutuo na yan. At tayo munang lahat ay manalangin. Pati muna ipanalangin yung ating coffee break bago tayo darako sa, huwag tayo patuloy sa paghinig ng patutuo mga minamahal. Tayo lahat ay manalangin. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo may pinakamamahal na Jesus, ang dala ng beloved pastor Wildes Estrada Almeda. Maraming salamat sa pagkakataon ibinigay mo sa amin. Sa oras ito, patuloy ka namin papurihan. Basta pasalamat sa Espiritu katotohanan. At sa oras ito, sa aming ititake na coffee break at inapay mo Jesus, basbasan mo ito. Bible Jesus, magsilbing kalakasan at instrumento upang patuloy na magising ang aming diwa. Bible Jesus, sa pagpupuri namin sa gabi ito at sa mga naghalob sa breaking na ito ay patuloy na pagpalay mo sila ibalik ng makabilyon, makatrilyon beses pagkapaligid pa sa kanilang pangailangan sa araw-araw. Pagpalain mo kaming lahat. Pinakamabal Jesus on the land of Pastor Wildes Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Where the saints of God are fed, He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed, and supplies our every need. All this live to soul with Jesus all the time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time.
You make me sad, Jesus, faithful all the time. You open the door of truth, turn the water into wine. To the hungry, call it now, come and dine. The disciples came to them, bless obeying Christ to them. For the Master called us to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master called us, come and dine. You may feast on Jesus' table all the time. He opened the multitude, turned the water into wine. To the hungry, call them now, come and dine. Call us now, come and dine. To the hungry, call us now, come and Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At God bless you mga kapatid. At tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal. Mag-iubaw po lahat. Ako po rin po bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa ating pong banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, sa ating overnight prayer. At kayo po'y amin pong welcome sapagkat pinangunahan po natin pong ginagalang minamahal evangelista, ating Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Mag-isa ating mga beloved viewers na ating pong Facebook live streaming, manatili po kayo at patapusin ang ating pong banal na gawain. At maya-maya lamang po mga minamahal ay tayo na pakinig ng mga banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya magantabay po kayo po'y lubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. At sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po muna nagising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Thank you so much, Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang buong pagkatol sa ating mga kapatid, beloved brother Romel Morante, sa kanyang salamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may gusto pang humabol, sapagkat isang oras pa tayo mga minamahal at medyo 4 na lamang po natitira dito, ay lumapit na lang po kayo sa ating beloved sisters information. Amen. Lahat po muna pumalakpak ng malakas mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Praise po the lamang. Lord. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Welde E. Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers. At ganoon din po sa ating beloved elders na ating kapiling ngayon. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. Mula nung ako po ay makakilala dito po sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na dati po ako po isang lasinggero at napakagulo po ng aking buhay. Grabe po kami mag-away ng aking mahal ko pong asawa. Sa aming kapitbahay po namin ay talagang alam na alam po nila yung aming pag nag-aaway na po kami ay hallelujah na
mga anuman ang mga gamit. Minsan po ay naibabato ko po ito dahil sa sobrang galit sa aking puso. Minsan din po, pag hindi ko na ito makaya, sa sakit ng loob ko po ay nasasaktan ko po ang aking mahal ko pong asawa. Grabe po ako noon nung hindi pa ako nakakakilala dito po sa gawain ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. At nakapagsisinungaling din po ako, nakapagmumura din po ako noon. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoong Jesus. Mula nung ako po ay kinahabagan ng mahal na Panginoon na makakilala po dito po sa ministry pong ito. Ang lahat ng mga gawain ko pong iyon, inalis po ng mahal na Panginoon sa akin. Praise the Lord, amen. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pagbabago niya po sa aking buhay. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Jesus. Noong wala po akong gagastusin sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa, ang ginawa ko po ay nanalangin sa mahal na Panginoon, nagpuri. Salamat po sa mahal na Panginoon, yung aking panalangin ko pong iyon, tinugon po ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Ako po ay pinagkaluban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoong Jesus. Minsan po sa aking buhay ay nagkakaroon din po ako ng mga problema, mga problema po, at ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil sa aking mga problema pong iyon, mahal na Panginoon ang tumutulong po sa akin sa mga Praise problema pong Lord, iyon. amen. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay sa ating Panginoong Jesus po lamang po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuon na yan. At tunay nga ang sabi nga ang pagbabago ng ating pong mga buhay ay yan po mga minamahal ay kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya meron po tayong pagkukumpara sa ating pong buhay dati. Napakagulo, sabi nga natin mga kapatid, at talagang nandun ang pag-aaway nila at napakagulo ng kanila pong tahanan. At yan po mga minamalay minsan ang inalis na mahal na Panginoon nung sila po mga minamahal ay nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Sapagkat yan ay patunay na ang Diyos na ating tinanggap ay siya po'y Diyos na nagbibigay pagpapala at naglalagay sa kaayusan maging sa ating pong mga buhay, mga minamahal. Kung minsan nga nagkaroon tayong ng krusada dyan sa may bayan, sa may plaza. At mayroon tayong mga kapatid na talagang dati-dati hiwalay na. Sila po mga minamalay nagkahiwalay na. Dahil siyempre dahil sa bisyo, dahil sa dami na gulo sa buhay. Amen. Ang kainaman mga minamahal nung magkaroon ng krusada, nagkaroon ng sounding sa mga barabarangay, both itong mag-asawa dati itong mga minamahal na naghiwalay, nakapakinig ng imbitasyon. Amen. At sa kanilang dinig nito mga minamahal, pinuntahan nila yung krusada. Ang kapangyarihan naman na makita niyo mga minamahal sapagkat habang nagkukrusada mga minamahal, nagkita silang dalawa. Amen? Amen? At ang pinagpala mahal na Panginoon sapagkat nung first day pa lamang ng krusada, sila po mga minamahal ay nagkausap. Amen? At nung matapos ang krusada, 3 days kasi yun na crusade. Amen? After ng crusade, nung sila magbabautismo, silang dalawa pinagsama muli ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Patunay na ang Diyos ay Diyos ng kaayusan. Amen? Kaya po mga minamahal, mapalad tayo kung tayo po ay maglingkod sa ating mahal na Panginoon sapagkat yan po ay napakalaking pagpapala sa bawat isa sa atin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang pagkaton sa ating mga kapatid, ating beloved sister Ashley May Cualquiera. Amen. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Ating din pong pinaganda, ating beloved sister Chesley Aquino. At ang pinakahuli na dito, kung wala nang madadagdag mga minamahal, ating beloved sister Trixie Bigaong. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hindi na tayo makapagsalita o minamahal. Amen. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagdadakil at pagsamba ay tayong sa ating pinakamalapay na Diyos po lamang. Amen. Ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At patuloy po nating inaalala mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa kanila pong buong beloved pamilya at ganoon din po sa inyo pong beloved kapatiran ng isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po nagpapasalamat sa mahal pa rin dahil po nabigyan po ako ng pagkakataon upang magpasalamat po sa Kanya. Tunay po pasalamatan ko po muli ang kamanghamanghang ginawa niya po sa akin pong beloved Papa dahil po 5 years na po since nangyari po ito. Tunay nga po na ganitong month din po nung mad-stroke po ang aking beloved Papa. Tunay nga po na maalala ko lamang muli yung kanya pong kalagayan na tunay nga po na para siyang lantang gulay. Tunay nga po na almost 1 week po siya sa hospital. Tunay na nung lumabas po siya, tunay po na nag-decide po siya ditong mag-fasting at mag-stay in po. Tunay, sumasabay po siya sa mga gawa po ng mga pastoral workers. Tunay nga po na wala po pong 1 month, andyan po yung kagalingan na tinatamo niya hanggang Praise ngayon the po, Lord. 5 Amen. years po. Hallelujah. Sabi ng doktor sa kanya, malabo po siyang gumaling or matagal pa po, ngunit andyan po yung kagalingan na tinatamo niya simula po noon hanggang ngayon. 5 years na po ang nakakaraan. Kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamalapenso sa kagalingan na natamo ko rin po. Tunay nga po na simula po ng grade 4 po ako hanggang ito pong senior high din po ako. Tunay nga po na meron po akong UTI. Andyan po na minsan po, ayun din po yung nagkakos ng aking lagnat. Tunay nga po na andyan po yung grabing kagalingan na aking natamo itong taon. Tunay nga po na nawala po yung UTI ko kaya pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin pong pagpasok. Andyan po na kung alam niyo lamang po yung daan sa amin papasok, nilalakad ko po yan ng madilim dahil po nagagabihan ako sa aking pag-uwi mo sa school. Andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamalapay nun sa akin. Praise the Lord. Amen. Wala pong nangyayaring masama sa akin kahit mag-isa lamang po ako naglalakad kahit pinapasalamatan ko po yan. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa mga biyaya at pagpapala. Diyan po natin nga po lagi po siya nagpro-provide sa amin. Hindi niya po kami iniiwan. Nagpapasalamat din po ako dahil po diyan po na patuloy niya po kami ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kahit hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayo sa ating pinakamalapay na Diyos po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuan na yan. At tunay nga po mga minamahal, isang ang tunay na pagpapala yan. Amen. Sapagkat yung kanyang mahal na tatay talagang na mild stroke at kung talagang hindi po talaga tayo pag-ingatan ng mahal na Panginoon ay sinong hahanap buhay? Amen. Sino ang katulong ng ating pong mga nanay upang magasikaso sa mga anak? Ibig sabihin mga minamahal, bawat isa sa miyembro ng pamilya ay napakahalaga. Amen? At kapag ang isa dyan nagkasakit, ay talagang magkakaroon ng grabing effect sa ating pong pang-araw-araw na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ngunit buhay ang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga ng doktor, according to the testimony mga minaman ng ating pong ating mahal na kapatid, ay talagang supposed to be, yan ay talagang mahaba-habang gamutan, kumbaga. Pero sabi nga ng ating mga kapatid, ang ginawa ng ating mga kapatid, lumabas ng ospital, nag-stay in dito sa pastoral, nag-fasting, amen? Nung siya po mga minamahal ay mag-fasting, sumama sa mga papuri na mga ating beloved pastoral workers, sa pananalangin, amen? Hindi nagtagal mga minamahal, 1 week, hindi ako nagkakamali, 1 week mga minamahal, nakita na ang pagbabago at pagkagalingan na ipinagkaloob ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At yan po mga minamahal ay talagang turo sa atin ng ating minamahal at ginagalang pastor, mga minamahal. Pag tayo po may mga karamdaman, mga minamahal, ay yung tayo po mag-ayuno, yung tayo po mga minamahal ay talagang mag-fasting with prayer. Mga minamahal, prayer and fasting po yan. Amen. Hindi lang magpagutom. Amen. Kundi habang nandito ka ay nananalangin ka at seryoso talaga. Hindi yung nandito ka nga kung ano pinagagawa mo ay hindi po yun fasting. Amen. Magkaiba po yung stay in sa fasting. Amen. Yung prayer and fasting napakahalaga noon sapagat pag tayo nag-fasting at saka wala tayong gagawin kundi magbasa ng Biblia. Amen. At makinig ng mga papuring awit, hindi yung kung ano-ano pinapanood. Amen. At talagang concentrated ka talaga sa mahal na Panginoon. Amen. At kapag ginawa mo yan, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po ay nagpo-fasting, yung mga gawa ng kaaway na talagang sometimes hindi po basta-basta napapalayas, mga minamahal, sa pamagitan ng prayer and fasting, mga minamahal, sa pandalangin na ating ginagamit ng Evangelista Valdestrada Almeida, yan po mga pinapalayas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga maging cancer, nakita niyo yung mga hepatitis B, yung mga patutunan ng ating mahal na kapatid, talagang papunta na sila ng Amerika, hindi sila makapunta ng Amerika dahil mayroong hepatitis B. Ang ginawa nila mga minamahal, nag-fasting 3 days. After 3 days, bumalik sa doktor, nagpa-test uli. Wala na. Pinagaling na ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? God is good. Amen. At yan po mga minamahal ay talagang dahilan kung bakit overnight talagang bagamat pagod na pagod tayo kahapon mga minamahal sa ating mga kanya-kanyang trabaho, ang ilan pumasok sa kanilang eskwela, pero nandito pa rin tayo. Sabi nga mga minamahal, kapag ginagawa natin ang mga bagay na ito, patunay yan na mahalaga ang Diyos sa ating buhay, nagagalak ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito mga minamahal, inaantok ka, normal yun. Amen. Nagpupuyat kasi tayo. Amen. Pero sabi nga, labanan mo yung antok. Amen. Talagang sa ang ilan, tumatalon-talon. Sila po mga minamahal ay talagang gumagawa ng paraan para magising at mapakinggan talaga nila lahat yung mga pasasalamat ng mga anak ng Diyos na pinagpala. Amen. Kaya po mga minamahal, tawag natin dyan, mga tulog manok. Alam yung tulog manok mga minamahal, kapag natutulog ang manok, yung isang paa nakataas. Ibig sabihin, kunting kaluskos, alam niya kaagad. Amen. Kapikit ang mata, pero yung tainga, gising. Amen. Yan po mga minamahal. Dahil nagpupuyat nga tayo, mga minamahal. Naintindihan mga Panginoon yan. Ngunit, sabi nga, iba na yung kapag inilipat mo na yung tulog dito. mula kaninang papuri, mga minamahal, tulog na tayo. Hanggang ngayon, tulog pa. Hindi pwede yun. Amen. Nandito tayo hindi para tumatulog. Nandito tayo para pumuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Trixie Bigaong muna daw, according to information. Amen. And then after that, followed by our beloved sister Chesley Aquino, and followed by beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuho lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Pumili nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at bago po lahat, ako po ay bumabati po na ang dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong Almeida children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatid. And ako po bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise Doon the nga Lord, po amen. muli, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na ito na maibahagi ko muli ang mga kabuti
kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Tunay na nga po, una ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na kalusugan niya, pinagkakalab niyo po sa inyong balingkod. Tunay nga po na maalala ko lamang po dati, ako rin po may karamdamang asma na dumarating po sa punto na nangingitim na po yung aking bibig, pati po yung aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen. Tunay nga po, laman din po ako ng ospital, andyan na sumasangguni sa bawat doktor. At yung mga gamot din po na pinapatake sa akin na itinake ko na rin po lahat. Ngunit pansamantala lamang pong kaginhawaan ang nadarama ko. Tunay nga po na hindi po talaga, tunay nga pong buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay. Tunay nga po na malaman po namin, mabahaginan po kami ng mga manghamanghang gawa natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging din po sa kanyang mga banal na salita. Tunay nga po na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa may dako ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa may dako ng San Carlos. Tunay nga po, hindi po kami nag-atubiling subukan lamang po ito sa isang beses hanggang sa tulong at tabag na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung isang beses na yan, nasundan ng pangalawa, hanggang sa pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po. At hindi ko na po namamalaya na unti-unti na po palang inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung karamdaman ko po. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sa unang dalangin na aming ginagawa na Pastor Will Estrada Alameda, tunay nga po na hindi ko na po naramdaman yung karamdaman niya na yan. Tunay nga po na pinagaling na po ako na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ang kagalingan din po ng aking beloved mother. Aking beloved mother po ay tinubuan ng bukol sa kanya pong magkabilang breast. Tunay nga po na kinakailangan na po siyang operahan dahil po kung hindi man po siya maoperahan, maaaring ito'y maging sanhin ng kanyang kamatayan. Ngunit kami patuloy na nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi niya po kami bibiguin. Tunay nga po, a week before na operation ng aking beloved mother, muli po sumangguni ang aking beloved papa na muling magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po, habang nagsasagawa ng test sa aking beloved mother, patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa congregation ito dahil nang malaman po namin na pagkalabas pa lamang po ng doktor, nalaman po namin na hindi na po pala kinakailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung nalolocate po nilang bukol dati, tunay nga po, tinunaw na po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi na daw po nila makita ng mga oras na yun. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa kanyang tulong at habag. Tunay nga po na patuloy pa rin po namin nakakasama ang aming beloved mother sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa nagdaang matatapos naman po ang isang linggo andyan na patuloy na hindi po tayo iniwanan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus andyan ng patuloy na pagpaprovide ang sapat na pagpaprovide niya po sa atin, magiging po sa pag-iingat sa pagpunta sa school hanggang sa pag-uwi andyan ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya kung po pinapasalamatan ng lahat ng mga pagpapala pong ito at bago po ako magtapos, nais din po namin mag-alay ng mga makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
You stay the same. Shout it out if you know He's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. You are glorious. Praise the Lord. Hallelujah. God, you are glorious. God, you are glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. God, you are glorious. God, you are glorious. God, you are glorious. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Is one day in your courts, better is one day in your house, better is one day in your courts than 1,000 elsewhere. Better is one day in your courts, better is one day in your house, better is one day in your courts than 1,000 elsewhere. Better is
To my knees will I fall, will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. Oh yeah, I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all of you be still? Will I stand in your presence? And to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only imagine. The enemy has been defeated. Death couldn't hold you down. We're gonna lift our voice in victory. We're gonna make your praises loud. The enemy has been defeated. Death couldn't hold you down. We're gonna lift our voice in victory. We're gonna make your praises loud. The enemy has been defeated. Death couldn't hold you down. We're gonna lift our voice in victory. We're gonna make your praises loud. The enemy has been defeated. Death couldn't hold you down. We're gonna lift our voice in victory. We're gonna make your praises loud. Shout out to God with a voice of triumph. Shout out to God with a voice of praise. Shout out to God with a voice of triumph. We'll lift your name up. We'll lift your name up. Shout out to God with a voice of triumph. Shout out to God with a voice of praise. Shout out to God with a voice of triumph. We lift your name up. We lift your name up. Shout out to God with a Praise the Lord. Hallelujah. Shout out to God with a voice of praise. Shout out to God with a voice of triumph. We lift your name up. We lift your name up. Shout out to God with a voice of triumph. Shout out to God with a voice of praise. Shout out to God with a voice of triumph. We lift your name up. We lift your name up. There is one day. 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 It doesn't elsewhere. It doesn't elsewhere. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglalawalhati ay nakukulangan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo mga minamahal. Tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya.
Hallelujah. Magpuri sa Panginoon nang may kagalakan. Magpuri sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambay ng pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Chesley Aquino, sa kanyang pasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. At hindi po pinaganda mga sumusunod mga minamahal, ating beloved brother Gary Fernandez, beloved Sister Heidi Aquino, ating beloved brother J.K. Risuelio, at ang ating beloved Sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, at ating pong inaalala mga banal at turo natin pong beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida and to their beloved children. Mabati rin po ako sa lahat po ng beloved pastoral workers, elders, maging sa inyo rin po beloved kapatiran. Magwanan po datihan isang pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Kupuri pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinarating niya po kami ng maluwalhati at ligtas sa banal na gawain. Pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na kalakasan, kalusugan ng aming pong taglay-tanggalay sa po na aking pong buong sambahayan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At may share ko lamang din po mga minamahal bago po ako naligtas sa banal na gawain na ito. Andiyan po ang karamdaman kong pananakit ng ulo. Taglay ko na po yung mga minamahal simula po nung bata pa lamang po ako. Andiyan po namin sa half day na lamang po ako sa aming klase dahil po sa pananakit na aking pong ulo. Ngunit simula po nung nakakilala po ako sa banal na gawain na ito at nagpasimulang paggamit sa kanyang banal na ubasan. Andiyan po na unti-unting inalis na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ang karamdaman ko pong pananakit ng ulo. Ako po rin pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pong mga mahal sa buhay dyan po sa dako ng Manila. Andyan po mga disgrasya, ngunit patuloy po silang pinag-iingatan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tears na po ang pandemic na ito, ngunit kailanman di po natin naranasan na tayo po ay pinabayaan ng ating pong pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Amen. Nagpapasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pagpasok sa eskwelahan hanggang sa pag-uwi sa aming pong tahanan. Andyan po ang kanyang patnubay at gabay sa pagbibigay din po ng knowledge, wisdom, and understanding natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang physical, financial, material at higit lahat sa pagpapalang spiritual. Bagamat di man po karapat dapat gamitin sa kanyang banal na ubasan, andyan po na patuloy na nirarapat natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan na yan at tunay nga po mga minamahal. Dapat nga maging mapagpasalamatin tayo. Amen. Sapagat sa nagdaang pandemya, mga minamahal, ay talagang marami at talagang milyon-milyon ang namatay dahil sa virus na yan, mga minamahal, COVID-19. Pero sabi nga mga minamahal ng ating mga kapatid, hindi kailanman tayo naramdaman, pinabayaan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bagamat kaliwat kanan ng mga viruses, ng mga infected, mga minamahal natin mga kababayan, at nandyan ang chance na tayo po ay mahawaan. Ngunit hindi tayo tumigil, mga minamahal, na tayo dumalo ng dumalo. Amen? Pinaghaharang tayo ng mga checkpoints, mga minamahal. Amen? At mga authorities doon sa mga checkpoints natin, mga minamahal, hindi tayo tumigil at hindi tayo tinag sa mga pananakot, mga minamahal. Ang ginawa natin, patuloy tayo nagtiwala sa ating Diyos na buhay. Amen? Yan ang dahilan kung bakit na ngayon, magkakasama pa rin tayo, pinagpala, buhay na buhay,
at dapat lamang mapagpasalamatin tayo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang buong pagato sa ating mga kapatid, ating beloved sister Mirasol de Vera, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya na ating pong beloved brother Gary Fernandez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa mga beloved children at lahat po ng pastoral workers na kasama natin. At saka sa lahat po ng elders na kasama natin ngayon, ako po ay nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon na muling sariwain at alalahanin ang kabutihang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Maalala ko lang mga minamahal, last 2017 mga minamahal ang inyong abang lingkod, halos 3 months akong nag-bleed mga minamahal. So, dahil hindi ako nakakabalik sa gawain ng ating pinakapamahal na Panginoong Jesus nung time na yon mga minamahal ang inyong abang lingkod, talagang nagpa-check up at saka nagpagamot mga minamahal sa madaling sabi mga minamahal. Yung pagbi-bleed ko mga minamahal, tumigil yon mga minamahal dahil sa medisina mga minamahal. Pero ang inyong abang lingkod mga minamahal, etong December lang mga minamahal, December 2022 mga minamahal, muli akong nag-bleed mga minamahal. Pero sa pagkakataong ito mga minamahal, ang tanging nagpagaling at nagpahinto sa pagbi-bleed ko mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Dahil hindi ko yun pina-check up or hindi ko ininuman ng gamot mga minamahal, tanging inasa ko lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pag-asa natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hindi yun isang pitik lang mga minamahal o isang iglap lang ay gagaling tayo mga minamahal. Buwi lang din yun ng araw mga minamahal, linggo. Hanggang sa makita ako ng aking beloved mama na ganun yung kalagayan ko mga minamahal. Ang tanging nasabi niya sa akin na palagi akong nag-i-stay in, bakit hindi ko ipanalangin ang aking sarili mga minamahal. Ang tanging sagot ko lang sa aking magulang, hindi pagnanalangin tayo is instant. May tamang panahon para dyan. Ang importante sa mga oras na ito, buhay ako at nakatayo sa iyong harapan sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya mga minamahal, hanggang hindi ako nawalan ng pag-asa mga minamahal, bagamat ang BP ko mga minamahal ay umabot ng 98/45 mga minamahal. Hindi ako nawalan ng pag-asa, tanging lalo akong nagkumapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dumalo ako ng 3 times a week gaya ng turo ng ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda na huwag lumiban sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, taglay-taglay ko ang kalakasan at kagalingan buhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ang labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kagalingan. At ma-share ko lang ulit mga minamahal, yung aking pangatlong anak mga minamahal. Lately lang mga minamahal, siguro wala pang 2 weeks mga minamahal. Yung amin kasing lumang bahay mga minamahal, sa kabilang halos magkadikit doon sa medyo maayos na bahay namin. Yung lumang bahay namin mga minamahal, ginawa naming lutuan at saka lababo lang mga minamahal. Pero may kwarto yun, kaya yung aking pangatlong anak mga minamahal, ang sabi niya, Mama, dito na lang ako matulog, sabi niya. So, sa madaling sabi, doon siya natutulog ng gabi mga minamahal. Mag-isa lang siya mga minamahal. Sabi ko sa kanya, wag siyang lumayo. Sabi ko, bakit hindi siya doon sa amin matulog kasama namin? Sabi niya, was okay daw doon. Kaya hinayaan ko siya na magsolong matulog mag-isa doon mga minamahal. Pero
Hindi naman nabago yun mga minamahal kasi ilang araw na din o ilang linggo na din siyang natutulog mag-isa doon mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ipinaalala o ipinakita ng mahal na Panginoon ang kanyang kapangyarihan sa aking anak mga minamahal. Dahil isang gabi mga minamahal, halos kakaakyat ko lang din mga minamahal, hindi pa ako nakakatulog mga minamahal. Halos sabay kaming nahiga. Siya doon sa kabila, ako sa taas. Pero ang kwento niya sa akin mga minamahal, maya-maya, bigla siyang umakyat na dali-dali talagang as in nagmamadali at saka yung parang takot na takot at pagod na pagod. Ang nangyari po lang mga minamahal, nakatagilid naman siya pero ang sabi niya mga minamahal, hindi daw siya makahinga na hindi daw siya makagalaw. Pilit siyang sumisigaw pero hindi, yung sigaw niya tumatagos lang sa kabilang tenga. Ang tanging naalala niya mga minamahal yung turo ng ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida na kapag nasa oras tayo ng kagipitan, tumawag lang tayo at banggitin ang hallelujah in Jesus name mga minamahal. Sabi niya sa akin, paulit-ulit niyang sinasabi ang hallelujah, hallelujah in Jesus name mga minamahal. Nung dumating yung paulit-ulit niyang binabanggit siya mga minamahal, muli siyang ginising at ginalaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya sa yung bata, yung aking anak mga minamahal talaga mangiyak-ngiyak talaga siya sa takot mga minamahal. Sabi niya, "Mama, akala ko hindi na ako magigising." Sabi niya, "Akala ko mamamatay na ako." Sabi niya sa akin. Sabi ko, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa mga salitang iyo, sa mga binigkas mong hallelujah in Jesus name mga minamahal, talagang muling ibinalik ng mahal na Panginoon ang kanyang ulirat. Amen. Praise the Lord. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tunay napakahalaga po mga minamahal na una-una. Tayo po mananalangin bago matulog. Amen. Amen. Lahat ng nananalangin bago matulog, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Napakahalaga ng pananalangin. At yan sabi nga ng ating pong beloved Sister Tet, mga minamahal, talagang armas yan ng mga anak ng Diyos. Amen. Yung tayo po yung manalangin. Amen. Maiwasan natin bangungot. Amen. Nakita niyo yung mga minamahal. Amen. Muntik na. Ngunit kapag tayo po yung nasa kalagitnaan ng mga minamahal, ng mga bagay na yan, alalahanin natin mga napapakinggan natin mga patuto, mga turo at aral na diaral sa atin ng ating beloved pastor, beloved stand pastor, yung ating po mga beloved preachers, mga minamahal. At kapag naganawa natin yung mga minamahal, nandyan parati ang pagtugon ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved brother Gary Fernandez, sa kanyang pasalamat. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Heidi Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupupuri, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Dobleng paggalang po sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida at sa hindi po malilimutang turot aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpapabot ng pagbati sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong pastoral workers na pinapangisiwaan po ng ating beloved olden preacher maging sa kanilang pumahal sa buhay. Ako rin po ay nagpapabot sa ating pong webcast viewers through live stream, Facebook and YouTube. At sa inyo po mga kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Ako ay nagpupuri-nagpapasalamat sa magang ito na muli ay aking may pahayag ang kabutihan at kamanghamang ginawa niya po sa aking buhay. Unang-una, ako ay nagpupuri-nagpapasalamat sa pagbabago niya sa aking buhay na dati-rati ako po'y lulong sa bisyo ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, maging sa pagsusugal, at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, magmula nung tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung bisyo ko pong yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon muli sa na ako po'y pinagaling niya po mga minamahal na tunay na ako po'y nagkaroon ng karamdaman na bukol sa aking kanang tenga na hindi ko po alam kung ano pong karamdaman niyo mga minamahal.
bigla na lamang pong tumubo sa aking kanan tenga, pasimtabi po sa mga kumakain na may lumalabas na pong tubig na parang may halo na pong nana nun, mga minamahal. At ang ginawa ko po, mga minamahal, ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y pagalingin na at sa unang panalangin na ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, kabalikan po ng ating beloved pastor workers, sa ating pong mga beloved elders. Sa karamdaman ko po yun, mga minamahal, ito po'y inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-retake ko po ng exam po sa licensure examination for teacher, mga minamahal, na tunay na lubos akong pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat noon pag-file pa lamang, mga minamahal, ay marami na pong hadlang na nangyari po sa akin. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon ay ako po'y nakapag-file po ng mga minamahal. At sa pag-take po ng exam, mga minamahal, ay ang plano ko po nun, mga minamahal, ay mag-review center po, mga minamahal. Ngunit hindi po kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako po'y makapag-review center nun, mga minamahal, sapagkat ang araw po ng review nun, mga minamahal, ay Sabado at Linggo, kaya hindi po ako makakadalo ng Sunday service po natin, mga minamahal. Kaya naisipan ko na lamang po sa aking sarili na ako na lamang po ay mag-self-review na lang sa aming rahanan, mga minamahal. Ngunit sa pag-self-review ng mga minamahal ay hindi ko po nagawa, mga minamahal, sa kadahilan sa aking trabaho, sapagkat na diretso po yung trabaho ko mula Lunes hanggang Sabado, mga minamahal. At sa pag-uwi ko po ng tahanan, nariyan na umuwi na po ako ng mga late na mga alas 9 ng gabi, mga minamahal, kaya hindi ko na po naharap ng mag-review nun, mga minamahal. Ngunit pinaisip po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na mag-alay po ng ayuno. Ako po'y, ang ginawa ko po, mga minamahal, ay ako po'y nag-ayuno ng 2 araw dito po sa ating pastoral, mga minamahal. At sa pag-take ko po ng exam, mga minamahal, ay sa unang test question pa lamang po, mga minamahal, ay unti-unti na pong tumutuloy yung luha ko, mga minamahal, sapagkat hindi ko po alam yung mga kasagutan sa lahat ng mga test question, mga minamahal. At ang ginawa ko na lamang pong, mga minamahal, ako'y nananalangin lagi, mga minamahal, na bigyan po ako ng wisdom knowledge sa lahat ng mga test question yun, mga minamahal. At sa mga hindi po ko po nasagutan, mga minamahal, habang binabalikan ko po yung mga test question, mga minamahal, ay ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon na taimtim, mga minamahal, na galing sa puso, mga minamahal, sapagkat hindi ko po talaga alam kung ano po isasagot ko doon, mga minamahal. Ang sinabi ko po sa aking sarili, mga minamahal, bahala na po ang mahal na Panginoon po sa atin. At sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, lumabas po yung result, mga minamahal. Ako po ay pinasa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking pamilya, maging sa aking beloved dati na nasa ibang bansa, mga minamahal. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagaman na hindi po karapat-dapat, ay ginawang karapat-dapat, gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang. Amen. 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 Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sa kakapusan na po natin ng oras ay diyan na po nagtatapos yung ating pong pakikinig na mabuhay na patuto. Sa mga nakalista po, hindi na nabigyan ng pagkakataon ay lubim mahal na Panginoon. Sunod na banal gawain, kayo rin po ay makapagpayag na inyong pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At habang naganda ang ating mga beloved choir, ay tayo muna tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets.
it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the world know that Jesus is coming soon, so very soon. I want to tell the world, love, lift at me. Oh, love, lift at me. When there's nothing else could help, love, lift at me. I want to tell the world, love, lift at me. Oh, love, lift at me. When there's nothing else could help, love, lift at me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me now, say, am I wanna tell the world, Lord, lifted me. Oh, Lord, lifted me. When there's nothing else can help, Lord, lifted me. I wanna tell the world, Lord, lifted me. Oh, Lord, lifted me. When there's nothing else could help, Lord, lifted me. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang iali na papuri sa ating Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir. Oh
shine down on me. Praising Him can unlock every door. It's a key to release the night and let your heart celebrate evermore.
woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, oh, there was none to accuse. He was the talk of the town.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship the Lord. We praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. You are worthy to be praised to God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah. He's so much Jesus. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Lord, praise to God. You worship me, Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sikapin ang bawat isa mga minamahal makadama ng banal na presensya ng Diyos. Ang kanyang banal na presensya ay ang ating kalakasan. Kalakasan upang tayo po'y makapagpatuloy sa ating paglalakbay tungo sa ating kanya-kanyang kaligtasan. So, ito mga minamahal bagong huling awitin, magsigam ang bawat isa. Tayo dumalangin sa Diyos. Humingi ng kapatawaran. Sabi ng Biblia, lahat ng lumalapit sa akin, kailan ba na hindi ko itinataboy? Magsumabot tayo mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Para sa ating mga kapatid, hindi pa nakadamang presensya. Tayo po natin dumalangin, dakilang Diyos, mambanal sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Narito yung mga anak, talastas mo ang bawat na naman ng kanilang mga puso at isipan. Wala kaming nais sa oras nito kung ikaw ay ang aming pasalamatan. Ay ikaw ay aming taas. Dakilain ang dakilang pangalan sa oras nito, mga Panginoon. Sa mga dalangin namin, ginagamit naman Evangelista de Estrada Almeida. Humingi kami kapatawaran. Patawarin mo bawat sa Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin nagpapagkasalan kundi ang puso nagsisisi sa oras na ito. Kapag mo bawat sa mga Panginoon, aming maramdaman lahat ang mga pagpapala espiritual galing sa iyong mga Panginoon. Pagpalain mo kami na ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan ni Jesus. Lahat na demonyo hadlang kayo cast out in the mighty Jesus cast out. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and it reigns throughout the earth. Every demon, spirit in hell always trembles when your name is heard. Praise the Lord. Praise the Lord. And we are church and force the victory in the earth. Oh, the glory of your name, Praise the Lord. the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus.
Hallelujah, hallelujah. And we are church and force the victory in the earth. Oh, the glory of Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Oh, the glory of your the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. The glory of your the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. You are Jesus. You are Lord, and you are Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, everyone. Natatanggap ko na masukat ang pag-ibig, kaya't buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking pinakamahal. Ang pag-ibig ko sa iyo magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. O O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. No, it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Oh, to love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mga. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muling pagkilos sa ating kalagitnaan. Tunay nga po, minamahal, yan ang kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. Amen.
That every time those we have some burdens, we have some troubles and trials in our lives, ay nandun parati. That every time we worship Him, ang mahal na Panginoon, sagana kung magbigay ng pagpapala. Amen. Tayo po lahat mga minamahal, nakakadama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal. At tayo dadako sa pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at ang ating pumandong. At muli, kumabati sa magandang umaga sa ating mga mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ngayon ay aming overnight prayer, buong magdamagan na talagang pananalangin ng mga anak ng Diyos. At yan po mga minamahal dahilan kung bakit tayo po mga minamahal napupuyat sapagkat we want to show our God how grateful we are. Amen. Sa lahat ng mga papapala, as part of our worship, mga minamahal, ating naipapakita ang ating pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, at we give you honor and respect sa ating po beloved evangelist, Weldy Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. May sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay magpaliwanag sa ating pong pagkakaloob. Bakit ba kailangan nating every time na may banal na gawain ay kailangan ipaliwanag at ipaalaala ang ating pong pagkakaloob ng ikasampung bahagi at mandog. Unang-unang mga minamahal, ito'y napakalaga dahil utos ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At ang utos ng Diyos, kinakailangan sinusunod ng mga anak ng Diyos. Amen. Pero sabi dito sa Kalatang Deuteronomio, Kabanata 8, talata 10 hanggang 11, talon sa 17 hanggang 18. Sabi po dito mga minamahal, kakain ka, mabubusog ka, at iyong pupurihin ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na Kanyang ibinigay sa iyo. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng Kanyang mga utos at ang Kanyang mga kaatulan, Kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi iyong aalalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang Kanyang papagtibayin ang Kanyang tipan na Kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, gaya nga na sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya pala tayo mga minamahal, nire-remind from time to time. At yan may talagang ipinaalala ng ating ipinangaral ng ating mga pastor sa bawat sa atin na kapag tayo po may banal na gawain, ay kinakailangan ipangaral ang pagbibigay. Sapagkat the tendency of Christians, habang sila po mga minamahal ay tumatagal sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, nakakalimot. Amen? Bagamat ang Diyos ay hindi nakakalimot, mga minamahal, ang Kristiyano nakakalimot. Yung sa pagtupad ng kaniyang mga utos, sa pagtupad ng kanilang tipanan. Amen. Sa pagtupad ng kanilang mga pangako. Kaya nga sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sapagkat lahat ng mga pagpapala tuloy-tuloy na ginagawa ng mahal na Panginoon na binibigay sa atin. Kaya nga sinasabi ng Ecclesiastes 5:19, lahat ng kayamanan, mga minamahal, ay galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Maging sa kalakasan, maging sweldo man yan, maging yan ay mana mo sa iyong magulang, maging yan po mga minamahal ay kung napulot mo, amen, ibinigay ng tao sa iyo, lahat yan, hindi mangyayari yan kung hindi pinagpala ka ng mahal na Panginoon. Amen. So everything, kaya sabi niya, lahat na meron kagaling sa ating mahal na Panginoon. Ang paalaala niya parati sa atin, huwag tayo makakalimot sa ating ikasampung bahagi at mga handog. Amen?
Sa bawat pagpapala, ang sinasabi parati ng ating mahal na Panginoon, ang ikasampung bahagi, kunin mo ang bahagi mo, sabi ng mahal na Panginoon, sa mga pagpapala na yan. Ngunit ibigay mo sa iyong pagpapala. Ibig sabihin, ang ikasampung bahagi at mga handog, yan po mga minamalay sa ating mahal na Panginoon. Huwag nating gagalawin yan. Hindi atin yan. Amen? At yan po mga minamahal, parating yan, nire-remind tayo. Dahil ang sabi ng Biblia, kaya tayo nakakalimot, dahil iniisip natin, pinaghirapan ko to eh. Galing ito sa sarili kong talino eh. Galing ito sa sarili kong lakas. Amen? Nakakalimutan natin mga minamahal na mayroong Diyos na nagpala. Amen? Kaya sometimes tayo po mga minamahal ay we justify, dinajustify natin yung mga bagay na ating paggawa ng hindi kaayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Maring sabihin natin, ang dami kong gastusin, ang dami kong babayarin, ang dami. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi pinag-uusapan diyan kung anong babayarin, kung anong gastusin. Ang pinag-uusapan, magtapat ka at lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Alam po niyo mga minamahal, marami pong rason ang tao. Amen. At maaring yung rason na yan, mga minamahal, ay parating nandyan sa ating isipan pagdating sa pagbibigay para hindi tayo makonsensya. Amen? Pero yung sinasabi ng Biblia, sabi ito sa Kawikaan, Kabanata 16, talata 2 hanggang 3. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, ang lahat ng lakad ng tao ay malinis sa harap ng kanyang sariling mga mata. See? Ano mang isipin na malaka, anong dahilan na meron tayo? Akala natin, we thought, yan ay tama. Maintindihan tayo na mahal na Panginoon. Amen? Na maging sa pagbibigay, ay, mas hindi ko ibigay ito. Naintindihan ako ng Diyos. Mayaman ng Diyos eh. Pero yan ay sa iyong sariling mga mata lamang. Sariling akala lamang. Amen? Kaya sabi diyan, ngunit tinitimbang ng Panginoon ang mga diwa. Ibig sabihin, yung lahat ng mga laman ng isip mo, yung iniisip mo, yan ay tinitimbang ng mahal na Panginoon. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay matatatag. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami po mga Kristiyano, mga minamahal, pagdating sa pagbibigay, nagdadalawang isip. Amen? At sometimes mga minamahal ay tayo po mga minamahal ay nakakagawa talaga na iniintay natin may palo, may mga paalaala. Amen? Pero sa mga Kristiyano, tingnan nyo mga minamahal sa mga sumusunod na Kristiyano. Hindi ba natin nakikita yung diferensya? Amen? At yan po mga minamahal, nakikita yung ating pong mga Kristiyano, bagamat walang-wala na mga minamahal, patuloy pa rin ang ginagawang pagtatapat. Iyan po mga minamahal ay malaking pananampalataya yan. Amen? Amen? Sapagkat tandaan po natin mga minamahal, nakikita ang totoong pagtatapat kapag yung mga alam natin kinukulang tayo. Madaling magtapat, magbigay kapag marami kang pera. Amen? Ay, marami. Sobra-sobra. Sabi nga ng mahal na Panginoon, nagbibigay sila ng marami sapagkat nagbigay sila ng sobra kung meron sila. Pero yung babaeng bao, kanya kabubuhay, pinamigay niya. Ibig sabihin, malaking bagay yung the moment na marami kang gastusin, marami kang alam mong babayarin, pero nagtatapat ka pa rin, malaking bagay yan sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang tawag natin diyan, mga minamahal, pananampalataya. Dahil alam natin na tayo po'y nagtapat, hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Kapag tayo po'y nagtapat, pagpapalain tayo ng Panginoon. Na kapag tayo nagtapat, mga minamahal, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Ano ba ang tinatawag nating ikasampung bahagi? Ang ikasampung bahagi, ito yung tinatawag nating tithes. 10% of all the blessings that we receive from God. Ang ikasampung bahagi, sabi ng Leviticus 27:30, yan ay banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, talagang itinatabi kaga natin yan. Huwag na huwag mong gagalawin. Amen? Pero may sinasabi ng Biblia, ating basahin dito sa Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 10. Sabi niya,
Mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at kung manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga mo. Ngunit yun sabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng taong Diyos? Gayun may ninanakawan niyo ko. Ngunit yun sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. So take note, hindi lang ikasampung bahagi. Mayroon tinatawag na handog. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, kapag nagbigay kayo ng 10 bahagi, hindi kumpleto yan kapag hindi mo nilalaki pa ng handog. At ang sabi ng mga pastor, ang pinakamababa, but within the standard na ipagkakaloob natin sa ating handog is tapatan mo ang iyong 10 bahagi. So, kaya na mayroon tayong tinatawag na another 10%. So, 10 plus that ating tithes, another 10 sa ating pong handog, kaya mayroon tayong 20% giving. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo po yung nagbigay ng ating 20%, mga mga, within the standard yan. Amen? Nandyan yung pagtatapat na sinasabi. Pero ang sinasabi ng mga minam, kaya pag sinabi nating handog, this is our way of showing how grateful we are, how we love God. Amen? Kaya mayroon tayong may tinatawag na hindi lang nananatili sa 10% yung ating handog. Ginagawa nating 30%, 20%, 40%, 50%. Amen? So yung number na yan, yung percentage niya, idagdag mo yung sa tithes mo. For example, you decided to give yung handog mo is 20% or 30%. Tapos idagdag mo ngayon sa tithes mo na another 10%. So ang total nun, 40%. Giving ang tawag natin doon. Ito naman ay ginagawa ng mga Kristiyanong matatagal na at napatunayan na sa bawat pagbibigay na kanilang ginagawa, grabe naman pagpapala ang natatanggap nila mula sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Ang sinabi ng aklat ng Kawikaan, Kabanata 28, talata 20, ang sabi diyan, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siya nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusan. Ibig sabihin mga minamahal, kung matapat ka, hindi issue sa iyo na ikaw ay, may mga Kristiyano kasi bawat piso mahalaga. Amen? Oh, well, hindi natin sila masisi. But sometimes mga minamahal, yung ganong kaisipan, naghahad lang yun upang hindi mo ganapin ang pagtatapat o utos na mahal na Panginoon. Amen? Ngunit ang sabi ng Biblia, kung ikaw ay matapat na Kristiyano, hindi mo problema yan. Sige, alam mo ang Diyos magpapalay. Na sa bawat pisong ibinibigay mo, 1,000 piso mga minamahal ang ibinibigay naman ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng ating mga kapatid, we can never outgive God. Hindi natin kailan natin mapapahigitan ng sa pagbibigay mahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo po nagbigay ng 10,000, siguradong hindi lang 10,000 babalik sa iyo. Dahil ang Diyos natin ay Diyos na tapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, for every 1,000 pesos, amen, times 0.2. For example, mga minamahal na 20% giving ang ginagawa mo within the minimum. Amen. That is, pag 1,000, that is 200. Amen. Pinagpala ka, for example, ng 100 times 0.2. That is 20 pesos. Ibigay mo sa mahal na Panginoon. Amen. Sa bawat 10 piso na dumating sa iyo, times 2 piso yun. Ibigay mo sa mahal na Panginoon. Huwag ka maiya. Amen? Dahil yun ang natanggap mong pagpapala. Pero kapag ang natanggap mong pagpapala ay sabi natin 10,000 piso times 0.2, that is 2,000. Amen? Kung tignan yung 2,000, ang tignan mo yung 8,000 na magbigay sa mahal na Panginoon. Dahil sabi nga, kapag patuloy ka nagtapat na nagtapat, diri-diretso naman ang binibigay sa iyong pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Yan ang dahilan kung bakit yung ating spiritual life, hindi tayo matitisurin. Amen? Sa ating pong buhay, mga minamahal, kapag bagamat tayo mga minamahal ay matagal, sometimes may dumarating mga paalaala, nagtapat tayo, na binibigyan tayo ng pagpapala kaagad ng mahal na Panginoon, spiritually. And of course, pag tayo po pinagpala,
materially, nandiyan material blessings, sa mga triple blessings magbigay ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya po mga minamahal, ang sinasabi parati ng mahal na Panginoon, sa tuwing banal na gawain, huwag tayo makakalimot sa Diyos. Diyos na nagpala sa atin, huwag mong kalimutan ibigay sa Kanya ang ating kasampung bahagi at ang ating pumandog. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At ating na pong hawakan yung ating pumay kasampung bahagi at ang ating pumandog at ipanalain po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Amen.